Ngayong gabi sa Counterpoint, aalamin natin ang storya sa likod ng mga kontrobersya. Kikilalanin natin ang mga personalidad at kanilang mga paninindigan. Aalamin natin at liliwanagin natin ang mga issue na mahalaga sa lipunan. Ako po, si Sal Panelo at ito ang Counterpoint. Ngayong holiday season, kabi-kabila ang mga salo-salo sa pamilya, kaibigan at katrabaho. At tayong mga Pilipino, kapag sa ganitong mga pagtitipon, ay talagang pinaghahandaan ang mga masasarap na pagkain inihain sa atin. Ngunit, alam niyo ba, ang mga posibilidad na panganib na dulot nito sa ating kalusugan? Ayon kasi sa mga pag-aaral, mas marami ang heart-related na pagkamatay sa panahon ng mga pagdiriwang at holiday season. Sa katunayan, tinagurian bilang problematic months ang buwan mula Oktubre hanggang Enero ng mga healthcare professionals, ayon naman sa pinakahuling datos ng Philippine Statistics Authority. Top cause of death ang coronary heart disease. Yan ang ilan sa mga usapin ang tatalakayin natin ngayong gabi dito sa Counterpoint. Makakasama natin si Dr. Antonio Bimbo Sibulo Jr. Isang cardiologist, fellow of the American College of Cardiology, fellow Asian College of Cardiology at fellow College of Cardiology. Diyan lamang po dahil ang usaping puso ang susunod. Kasama natin ngayong gabi ay isang mahusay at dekalibering doktor mula sa St. Luke's Medical Center, Global City. Board of Director, Member, Heart Failure Society of the Philippines. National Leader, Paradigm and Paragon HF Trials. Please welcome Dr. Antonio Bimbo Sibulo Jr. Good evening, Atty. Sal. It's my pleasure to be in your program. But before I begin, I have some disclosures to make sa aming mga televiewers. One, Dr. Bimbo is a personal friend. We've been friends for the longest of time. I was in college, he was in high school. Kaya ganyan ho kami magkalapit. Pangatlo, ang hirap pong hanapin ito. Napakahirap. Hindi lang ito makatanggi sa akin. Marami na itong tinanggihan. Hindi lang ako makatanggi sa akin. Anyway, puntahan na po natin. At unang-una, salamat for taking time. My pleasure. Unang tanong, alam ng lahat na ikaw ay isang eksperto sa sakit ng puso. 40 years. 40 years? Yeah. 40 years na ba? Parang nung huli yata kita makita, high school ka pa eh. Totoo. Except for one occasion yata. Anyway, can you tell us about this heart disease? Ano ba talaga itong heart disease na ito? Bakit ito ang pagkakaalam ko, itong pinakamalaking bilang ng dahilan ng pagkamatay ng tao? Yeah. If, kung titingnan natin ang mga PhilHealth records, nilalagay kasi nila diretso, cause of death, cardiac death. So, that's the ultimate thing that's gonna happen
sa isang tao. Kaya dumadami ang tinatawag na heart disease. So now we are being very careful sa pag-diagnose kung ano talaga ang cause of death na hindi lang puro heart disease. But having said that, totoo naman na talaga ang cardiovascular disease is the leading cause of death or mortality worldwide. So when you say heart disease, ang daming klase yun. Ang daming klase. Foremost, ang pinaka-common, itinatawag na coronary artery disease. So when you talk about coronary artery disease, ito yung sakit ng ugat which supplies the heart muscle. Okay? So pag yun ay nagbara, the supply to the heart muscle stops and that dies. Depending on the extent of involved muscle, that will spell whether you become dead or alive. Kung maliit lang, you will survive. But if it involved more than 40% of the heart muscle, in particular, yung tinatawag na left ventricle, nobody survives. So yun ang coronary artery disease. Now, meron pang isang tinatawag na heart disease, yung tinatawag na valvular heart disease. Sa loob naman yun, hindi kasama yung tinatawag na coronary arteries. Ito yung mga rheumatic heart disease. So, yung mga valvular nakakaproblema, nagiging stenotic or matitigas, and it prevents the blood flow of blood to the system. So, depende sa severity, depende sa klase, and you encounter more problems as you leave it at that na hindi ginamot yung valvular heart disease. The other one is cardiomyopathy. Cardiomyopathy is specifically disease of the heart muscle. Kagaya ngayon, no? May COVID, may mga nagkakaroon ng myocarditis, and ang heart muscle nagiging maga, and humihina ang contraction. Ang good news is that in about 2 to 3 months, nag-recover naman yung myocarditis, and sana, most patients naman, they develop normal function after 2 to 3 months. So, ang daming klaseng heart disease. But these are the more common types. Meron pang congenital heart disease. So, mahaba ng usapan yun. Pero ano ba yun? Sa bata. Yung mga defect, may mga hole in the septum, o kaya mali-mali ang connection ng pinanganak, na-opera na maaga yun. So, this is at the realm of the pediatric cardiologist. Ako, adult cardiologist. Ngayon, banggit mo. Kasi meron kaming anak ni Selling special child namin, si Carlo. Yes. May butas ang puso nun eh. Right. He passed away 6 years ago. Yeah. Pero nag-heal siya by itself yata eh. Is there a syndrome na... Down syndrome. Down syndrome. Ang Down syndrome, mas complicated ang mga combination noon eh. Na kuminsan, hindi tama yung pagkabit ng pulmonary artery and aorta to the particular chamber. And they really need surgery. But commonly, the most common kind of congenital heart disease is atrial septal defect. Yung septum, dividing the upper chambers of the heart, yung atria ang tawag, may butas. Now, in about 3 to 5 years, pagkatapos pinanganak, kadalasan dyan, lalo na kung muscle involvement, nag-grow, nagsasara din. Including sa septum, sa ventricle, meron pang tinatawag na PDA, patent ductus arteriosus, it can heal. But if after 5 to 10 years hindi nag-heal at malalaki yung mga defect, kailangan ng talagang pasukin, can do open heart surgery. And now, hindi lang open heart surgery, may mga tinatawag na shunt devices na amplatzer ang tawag, parang umbrella, pinapasok and then tinatakpan yung butas. That's the advanced way of treating this defect. But not all patients can do that. Only specific defects. How dangerous is heart surgery? That's a very good question. Ako, positive thinker ako eh. So I would say that the worldwide experience, even in the Philippines, sasabihin, Doc, mamamatay ba ako? Ano bang death rate ng cardiac surgery? Ang sagot ko, ano yung success rate? The success rate is about 98 to 99% in the good centers. When you talk about cardiac surgery, I'm talking about the bypass surgery. 98 to 99% success rate. So only 1 to 2% really pass away from the procedure. And usually, what's the cause of the failure? Well, usually when you have patients na highly complicated, for example, may kidney disease, may diabetes, may lung problem, yun, medyo higher risk yun. I would say 3, 4, maybe 5% risk. And the elderly,
usually higher risk. But ordinarily, the risk is very low. We have gone a long way. I do remember nung way back 1975, in the 70s, when I joined the heart center noon, talagang mataas yung mortality noon. And patients stay very long in the hospital. Nowadays, after an open heart surgery, they only stay for 5 to 7 days. Oh, really? And they're back. And usually in 6 to 8 weeks, they're up and running and back to society, doing gainful living. Meron yung bypass. Bypass means dalawa. No. Ano ba yun? Bypass is simply relieving the pressure from the stenosis ng barado, then putting a new artery from the aorta distally to the block. Parang dumaan ka ng C5 instead of EDSA. Yun ang sunod ng bypass. Now, depende kung ilan ang barado. Usually, we recommend bypass when you have at least 3 lesions. 3 lesions. Pero kung ang lesion mo ay 1 to 2 lang, kayang-kaya ng interventional cardiologist yan. That's where they do stenting, angioplasty and stenting. Pero ngayon, matatapang mga interventional cardiologists, they would do 3, 4 stents for those patients who refuse bypass surgery. So there are criteria kung sino ang dapat bypass and sino yung pwedeng stenting lang. When do we have heart transplant? When you have heart failure, which is now far, far advanced. Sad to say, the heart failure program in the Philippines have not really gone up yet. We used to have it, I think, 10, 15 years ago, and hindi nag-mature yung program. But now we're beginning to do it again for far advanced heart failure. But now we have more modalities, tawag doon, mechanical devices we use for heart failure, yung tinatawag na LVAD devices, and ang kadalasan, when you put it there, yung pasyente hindi na kailangan ng cardiac transplantation. They recover. But for those who do not recover, we would recommend a heart transplant. Medyo mahal. Abuti ka ng mga 5 million pesos. 5 million? Wala nga makaka-afford. Yun ang problema. If only the government can, in the US, they will support that. But in the Philippines, it's from your own pocket. How many transplants have we had? In the Philippines, if I remember right, we had about 4 or 5 transplants. Only? Yes. So most of them are being done outside of this country? Outside the country. Kasi hindi... Pero kaya natin. Kaya. We're doing a lot of transplants. May it be, of course, kidney, liver, pero yung heart, maybe because of the cost, hindi hindi umabante yung program. Ano ba, Doc Bimbo, yung normal na BP? Blood pressure? Well, alam mo, nung panahon ni sino ba yung mga presidente sa Amerika, during the war, sila Roosevelt, a BP of something like 160, 100 was normal. So, over time, na-define what's the normal BP among seemingly normal people. Sa ngayon, the normal blood pressure is 120/80. So, pag ang BP mo is 130/80, you're not considered as hypertensive or pre-hypertensive, which is ridiculous. But it doesn't mean na gagamutin mo na giving medicines. Lifestyle medication, lifestyle changes is recommended pag 130/80. But of course, when your BP is 140/90, talagang high blood talaga yun. 140/90 and above. Ay, yung normal na sugar level naman? Well, when you talk about sugar, it's 100 and below ang normal sugar. So, how do we diagnose diabetes, no? Well, if you have a fasting sugar of more than 200, talagang diabetes na agad yun. Now, we do what you call an oral glucose tolerance test. We make patients to do 2 grams of sugar, and after about 2 hours, we determine the sugar. If the sugar is less than 140, no diabetes. If it's more than 140 to about 200, ang tawag doon, impaired glucose tolerance. Pre-diabetic. Pero pag lumapas ng 200, talagang diabetic na. Yung ano naman, yung cholesterol level nun, anong normal? Ang cholesterol level, over the years has gone down again. And when you say total cholesterol, there are fractions. Diba? May HDL, LDL, VLDL, triglyceride. If you talk about cholesterol,
isa lang ang titinitingnan namin dyan yung LDL. So my patient would ask me, Doc, ano ba yung LDL? Is it the good or the bad cholesterol? Sabi ko, LDL, ang gusto sabihin nun, leche de leche, para hindi makalimutan. So LDL, normal value should be less than 100. Preferably, for me, dapat 70 and below. If you want to avoid heart disease, bring it down to very, very low level, 70 or 60 or even 50. And practically, coronary artery disease will not set in. So, LDL ang target. Nabanggit mo yung sa diabetes kanina. Ang pagkakalam ko kasi ang aking kabiyak si Sally, Yeah, diba? he's a diabetes expert. Diabetologist, Si Sally, diba? yeah, I know. Palagi ko naririnig sa kanya na hindi mo magagamot yan. You can just contain. Pag hindi mo yan kinontain, tatamaan lahat ng mga major organs mo, doon ka mamamatay. Correct. Tama yun. So, every effort should be done na ang sugar mo should always be normal. Yung cheating, talaga hindi pwede sa diabetes. Ako feeling ko ang diabetes is one of the worst conditions you can have. Worse than hypertension because it targets the brain, your kidney, the heart, and the arteries, lahat yun. Magbabara talaga So you really have to control. It cannot be cured, but it can be controlled with lifestyle and medications. Ano ba mga cause ng heart problems? When you're too much in love. Joke. Too much in love. may tinatawag. That's my specialty nga pala. Broken hearts. Okay. Anyway, may tinatawag na major risk factors. Ang mga major risk factors would be hypertension, okay, high cholesterol, diabetes, and smoking. Smoking? Yeah. Naku, maraming nagkakasakit niya. Yung apat na yun. If you have a majority of those risk factors, you're in trouble. Now, you can of course control those risk factors if you're really serious about preventing heart disease. Disiplina kailangan. Disiplina talaga. Yung ano naman, anong sintomas pag meron kang sakit? Okay. Anong mga lumalabas? Kung tinatanong mo anong sintomas ng coronary artery disease, yun na. The first thing is heart or chest pain. So, madalas sabihan sa akin ng pasyente, Doc, may chest pain ako. Ang tanong ko, ano yung klase ng chest pain? Basta ganito, hindi. Kailangan ko malaman ano yung klase ng chest pain. Ito ba'y pinipiga? Ayan, yun ang unang-una kong pinipiga. Kung tusok-tusok lang, ganun tusok-tusok, hindi, most likely sa puso. Muscle lang yan. Muscle pain or bone pain. Okay. The second question would be, paano nag-umpisa yung chest pain? Ikaw ba'y nakaupo lang? Ikaw ba'y naglalakad? O umakit ng hagdanan? O nagalit ka? Usually may effort. Stress ka. Bakit? Because when you do those things, tataas yung heart rate, tataas yung blood pressure. So you're putting much work on the heart. Doon ka mag-chest pain. Third, paano na-relieve yung chest pain? Usually, nag-chest pain ka, umakit ng hagdanan. Pagkatapos, tumigil ka, tapos nawala. Ba, ganon. Medyo may drama yung chest pain ang tinatawag na angina. So, iyon ang dapat sagutin kung ito ay heart pain or not. Yung, di ba, may tatlo kang sinabing klaseng heart disease Right. Yung valvular heart disease, coronary disease, saka cardiomyopathy. Yun naman, anong mga risk factor nun? Yung valvular heart disease, rheumatic heart disease, it starts early with, sabi nila, from streptococcal infection. And repeated sore throat, repeated sore throats, in particular, a strain of the beta hemolytic streptococci. It goes into the heart, nangungulubot yung mga valvula, and it destroys it. And over time, paulit-ulit, talaga nasasira. So, yung heart, yung valve natin na bumubukas, nasasara, kuminsan, na-restricted na ngayon. O kaya, maluwag-maluwag. Okay. Cardiomyopathy naman could be from genetic. Daddy ko namatay sa dilated cardiomyopathy. Could be genetic from inherent muscle disease or restrictive cardiomyopathy, para bang hindi nakaka-relax yung heart maybe from inflammation. Pag merong mga handaan, celebrations, di ba? Malakas kumain ng tao Uh, sa tingin mo, anong mga sakit ang
nagre-resulta sa sobrang mga pagkakain sa mga celebration na ganito? Yun ang problema ngayon because we now in a holiday season. Yeah. Yes. And siyempre, kasayahan. And we have to avoid yung tinatawag na binge drinking. What's that? Binge drinking, sobrang inuman talaga. So we should avoid that. And then, you have to avoid very salty food. Ngayon, kung ikaw ay nainom na sobra, you try to dilute by drinking more water. Yan ang ginagawa ko. Kasi ako, sabi ni Selly, masyado malakas na tumaalat, pero I kept on drinking water. Kaya... Para mailabas mo. Kasi usually, di ba, yung sa salt daw, nagkakaroon ka ng gout. Salt. Salt ba? Di ba? Pag mahilig ka sa... Actually, protein. Protein. So avoid too much fat. Avoid too much sugary-rich foods. Pag malakas ka sa salt, anong sakit ang... Hypertension. Hypertension. Wala naman ako hypertension. Alam mo yung salt kasi, ang recommendation is just 5 grams of salt in the diet. Okay? Yung mga normal, I would usually say, hindi ko sinabing walang asin na pagkain, kaya lang, kung ano yung sangkap sa kusina, yun na yun. Pagdating sa mesa, bawal na yung mga sausawan. Bagoong, patis, toyo, talagang bawal. Ang Filipino diet, inherently, mataas talaga sa salt. 5 to 10 grams ang Filipino diet. So, pag dinagdagan mo pa ng mga toyo, sausawan, may mga pamilyang mahilig may sausawan, di ba? At talagang mataas ang hypertension sa kanila. Basta kailangan uminom ka ng maraming tubig pag mahilig ka dyan. I don't know if that works. Ganon? Oo. Akala ko ba sabi mo kanina, yung... Sa alcohol. Sa alcohol. Para ma-dilute. Right. Yeah. Now, Doc Bimbo, I'm sure you've heard of this keto diet. Oh, keto diet. Ano bang masasabi mo dyan? Maraming nagkakahilig dyan. I know, because it induces weight loss, di ba? I think the rationale is, when we exercise, and of course we eat carbohydrates, fats, and protein, the first thing to burn is your carbohydrate. Okay? So you lose your carbohydrate. Pag naubos ang carbohydrate mo, andun na yung fats. And then the last to burn is your protein. You don't want to burn your muscles, no? So, sa keto diet, they remove the carbohydrate. Parang the first to burn is your fats. Kaya lang, ang hindi ko lang gusto sa keto diet, and it's been recommended in the big societies nationwide, internationally, ang sabi, you have to eat more cholesterol. And I've seen that among patients, their cholesterol goes up, and may mga na-atake sa puso, and it can also induce ketosis, acidic ang pH mo, and that's kind of dangerous. And of course, if you do it only for about 2 or 3 months, controlled naman sila as long as they don't really do it for 6 months to 1 year. Delikado na talaga yon. And it will have a bad result and an effect on your cardiovascular system. Doc Bimo, puntahan natin itong, di ba, hanggang ngayon wala tayong Secretary of Health. Ang tanong ko sa iyo, bilang isang doktor, sa tingin mo ba napakahalaga na magkaroon tayo ng Secretary of Health sa Department of Health? Hindi, ano lang. Of course, because if you have a Secretary of Health, lalo kung doktor, alam niya yung the different aspects of healthcare. And we need a leader to guide the different departments and the different employees. We need a Secretary of Health. Maybe it's coming. Sa tingin mo ba, sa inyong profesyon, meron ka bang mga nakikitang pwedeng maging Secretary of Health? Baka siguro tulungan natin to si Presidente, mukhang nahihirapan eh. Meron naman. Sino ba mga nasa... I cannot name names kung sino yun. Hindi, yung mga naririnig mo, not necessarily yours. Yung mga naririnig mo na pwedeng, o kaya pwedeng maging. Actually, from the rank and file sa DOH, may mga tao doon na pwede. But yung mga tagalabas, ayaw ba ng mga tagalabas na pumasok sa gobyerno? Kung ako, ikaw, kung ako inimbita, Oh. hindi ako papasok.
Kasi yung kaibigan natin si S.B. Cabral, dating Secretary of Health, di ba? Correct. She was Specialista rito. she was a very good Secretary of Health. Right. Bakit naman kung ikaw ayaw mo? Tanda na ako, Atty. Sal. Gusto ko na mag-relax. Ang daming problema ang DOH. And sisilipin ka all like, under the microscope. I'm now in my relaxation phase of my life. Mamaya, pagbabalik po ng Counterpoint, aalamin naman natin ang personal na buhay ni Dr. Bimbo with his permission, of course. Kilalanin natin si Dr. Antonio Bimbo Sibulo Jr. sa mas personal na bagay naman. Usaping puso. Puso pa rin ang pag-uusapan natin. Siyempre, pag sinabing puso, ang unang tanong sinong malapit sa puso mo? Siyempre, yung kabiyak mo. Siyempre. Pinakilala mo na sa akin yun. Correct. Si Susan, di ba? Hindi Attorney, sabi ko makinig sa program natin, baka sabihin ko huwag ka na makinig. Stanley. Malapit naman pala Isa rin siyang doktor, di ba? Yes, siya. OB-GYN siya. Saan kayo nagkakilala? Well, Estudyante pa kayo? Yes, sa UARM noon. Intern ako noon and clerk siya. He was 4th year. So, nakita ko siya. May boyfriend siya noon. Inagawan mo? Of course. On the rocks daw sila Okay. Okay, so valid. So, sinundan ko siya hanggang makarating sa Veterans Memorial Hospital. Hindi ko na pinakawalan, siyempre. Doon ako nag-training na rin. Kasi andun din yung dati niyang boyfriend. How many children do you have? 3. Ano ito? May doktor ka? May abogado okay, ka? yung eldest ko is a businessman in a small drug company. Siya ang presidente. The second one is a doctorate in music. Doctorate in music? Kumakanta o nagpapiano? Kumakanta, nagtuturo. Sa Denver, Colorado. Kanino nagmana yun? Sa'yo, sa asawa mo? Hindi ko alam Baka sa lola ko. Okay. And the last one, yung youngest, is a doctor. Nasa Las Vegas. Yun ang nagmana kay Susan? Stanley. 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 Kala ko. Oo nga pala. Sige. Wala lang Susan. Bakit pa palagi ko naaalala yung Susan? Baka ikaw may Susan. Hindi sa akin Susan, iba Cecil. Anyway. Tapos yung isa, tatlo 3 nga. Yung isa music, yung isa doktor, yung isa negosyante. Yes. Yun na nasa Pilipinas. And I have one apo sa kanya. May apo ka na. Right. 2 apo ko sa Las Vegas, who incidentally flew in to Manila for the holiday season. For the holiday, Right. Matagal ka na ba nagpa-practice? Oo naman. Way back in 1982, after I graduated. Initially, I wanted to go home to Bicol to practice. Bicol nga ka din. Hindi mo inisip yung abroad, ha? Ano? Bakit? Remember nung 1982? Yeah. Martial law years. Okay. Ang hirap magbiyahe. And you need so much clearance to be able to travel abroad. In fact, bago ako nag-graduate ng medicine, kumuha ako ng ECFMG, yung licensure exam for the US. Pumasa naman ako. Kaya lang, nakilala ko ng asawa ko. So okay. Maybe that was also one reason kung ba't hindi ako umalis. Yun ang talaga. Yes. Pinakamabigat na dahilan. Right. Ayaw And mong iwanan. I never regretted that I stayed in the Philippines. Teka muna, hindi ba pamilya kayo ng mga doktor? Right. Alright. Did it ever cross your mind na hindi ka mag-doktor? Oh, ever no. since talagang doktor ka? When I was in elementary, di ba, uso yung Islam book? Yes. Sabi, what do you want to grow when you grow up? Alam mo sagot ko? To be a cardiologist. Kasi daddy ko was a doctor. He was a cardiologist in Naga. We are really a family of doctors. Like, malolo ko, sa mother side ko, is also a doctor. When my dad, nag-mayor ng Naga ang daddy ko during magsaysay time. Hindi ko yata. Hindi mo alam na, Hindi ko nabutan alam niya. yan. Tama. Siguro mga 6 months lang when hindi pa talaga city yung Naga. Then he went to the States. I went to stay with my grandfather
Alam mo saan? Inarihan, Calamanga. And that's where I had my grade 1 in a barrio school. So when he came back, nung dumating siya, we transferred back to Naga. Grade 2 na ako doon. And until matapos ako ng elementary, hanggang high school, I was a very ordinary student, sa totoo lang. Ano mo mga memories mo sa high school? Maliban doon sa memories mo, nakasama ako. Nung tayo ay sabay naliligaw. Oo, sabay nating Same house. girlfriend yung magkapatid. Well, ang memories ko, barkada talaga. Hindi ako seryoso sa pag-aaral noon. And, but still sabi ko, gusto ko pa rin maging doktor. So, nag-apply ako sa Manila, hindi ako tinanggap sa pre-med. So, ang daddy ko naman, hindi naman sa mahilig makipag-kausap ng mga doktor doon. Bumalik ako sa Bicol, University of Nueva Cáceres ako for 2 years. And then, after 2 years, went back to Manila. Tinapos ko yung pre-med ko sa Manila until I applied for College of Medicine. Doon ako naging serious talaga sa pag-aaral. Would you say that your father was your idol as a doctor? Yes. Yan Yes. talagang naging inspirasyon. Foremost cardiologist na Naga yun noon panahon eh. Ikaw ba pag bilang isang doktor at nakikita mo yung mga kamag-anak mo na kumakain ng mga unhealthy food, anong ginagawa mo? Pinagsasabihan ko. Pinipigilan mo? Ang unang pinagsasabihan ko, yung asawa ko. Dahil mahilig kumain? Grabe. Sal, Atty. Sal, kung makita mo yung cholesterol niya, sky high. And sabi ko, you know what, if you don't stop, mamamatay ka. Hindi naman natatakot. Hindi, natakot na. Now, talagang well-controlled ang cholesterol niya talaga. Alam mo, ang doktor masyadong seryosong profesyon. Anong ginagawa mo? Hobbies, for instance. Meron ka ba? Of course. Golf is my number 1 hobby. And I play at least... Anong handicap mo? Iba na ngayon kasi may edad na ako ngayon. It used to be 10 and 12. Mababa noon. Pero ngayon, even bogey na ako ngayon. So ano pang hobbies mo? Do you do workouts? Before the COVID, I used to go to the gym 3 times a week. But because of the COVID, natakot ako sa COVID sa gym. Have you ever had COVID? Yeah. Nakailang kang COVID? 1. Once na. I was able to avoid COVID for 2 years in the Philippines. And then I went to the States for a reunion. I had COVID in 2 weeks. 2 weeks versus 2 years. When I saw my siblings, nagkita-kita kami, walang mga maskara. Yung isa pala na-expose. Lahat kami, 14 kami na-expose sa Houston. Sa Houston, walang maskara doon. Sa Texas. So, sa ngayon, di ba dumating yung isang anak mo? Yes. So, dalawa na silang nandito? Yes, dalawa na. Yung isa, wala bang balak? Very busy sa music scene niya. Daming performances. Nagpe-perform siya, ha? Oh yeah, ngayong holiday season. Involved sa church, nagtuturo, and sa opera, kumakanta. Single siya? May asawa na. May asawa na rin. Pero wala pa siyang anak? Wala. Ang apo mo lang dito sa dumating? Yes. Saka doon sa nandito na babae. Ay, ilan ang apo mo? 3. Sa babae 2. Talo kita ako, Siyam. Yours? Hindi, Siyam kasi meron akong adopted daughters. So meron akong 3 doon. Tapos dito sa kabila, 6. Wow. Prolific, ha? Oo, pero kulang eh. Kulang pa? Kulang pa kasi gusto ko palagi may baby sa bahay. Mabuti meron ako ngayong 9 months na anak ni Paolo, yung lawyer ko. Kaya yan ang kalaro-laro. And we were just 1 unit away from each other. Kaya umaga hapon kami kasama ko. Pero yung COVID, it taught me how to stay with my wife for 2 years na kami ng dalawa. Hindi ka makalabas. Nag-enjoy lalo kung we became closer in terms of our relationship. Yan ang isa sa magandang nangyari sa COVID. Oh, no. Napuwersa kang Sabay kami sa bahay. nanonood ng K-drama. Isa ka rin pala doon, ha? Na-influence ako ng... Yung kabi ako, mahilig din doon, eh. Kaya lang, pag hindi siya tumitingin, nililipat ko. Anyway, puntahan naman natin yung ating interesanteng segment. Doc Bimbo, bibigyan ka namin ng emojis. Magpapakita kami sa iyo ng mga pictures. At gamitin mo yan. Pwede mong pakita sa camera ang napili mo dyan. And you can add commentaries, whatever, if you want.
Baka mapahamak pa akong magkomentaryo ako. Definitely wala dyan si Susan, kaya huwag kang mag-alala. Susan, Steny. Okay. First photo. Dr. Duque. Sad. Bakit naman? Well, maraming issues during his time. And mahirap na buksan uli yun. There were some failures in the past. But I cannot blame him also. Napakarami siguro problema talaga. Okay. Second, si Kong Karim, doktora din. Dati ring health secretary yan. Ganun din ako eh. Sad din. For same reason. For same reason. During her stints sa DOH, sa FDA, there were issues also. Pero kay SP Cabral, believe ka? Oy, siyempre. Okay. Alright. BBM. Ano ba yan? Wow. Bakit wow? Wow, batang-bata. Bata-bata ba yan? 62. 62, mas patanda ako dyan. Okay. Yun lang din. Kaya wow. Well, seemingly, mukhang okay naman sa ngayon ang dating. But I don't know about the longevity of the effect of what he's doing right now. Ako, I hope for the best for our country. Yeah. Of course, andyan na yan eh. Sabi niya nga wish me well. Of course. Because if I do well, country will be well. If he does not do well, we are in hot Tayo. waters. We're in Kaya trouble. I wish him well. Tama yan. Next photo. O yan. Si OIC. Alam mo ba na kapitbahay kayo sa Marikina? Ganon. Love. No, really, in fairness. She was doing very well in terms of how he was representing the DOH. And he made sense during the COVID pandemic. Talagang, I think she's okay. Okay. And she's a career employee of DOH. Former President GMA. Pasyente ko yan. Pasyente mo. Okay. Including the first gentleman Arroyo. I was his cardiologist. Next. Yan, yung sinasabi mong bahay mo. Well, Siguro hindi yung bahay mo nakapokus, kundi sa mga basurero. I know. Yung basura, alam ko, sa amin yun eh. So, they're doing a good job and they come regularly. Impressive ang kanilang garbage truck. In fact, kinunong ka ng video yan. Meron ko nabasa na nag-viral ka tungkol dyan. Totoo yun. Kwento mo nga, kabila ba na? Yung aking grandson sa Amerika, pag dumadaan ang garbage truck, lumalabas siya. Okay. At gustong-gusto niya makita yung garbage truck. And he loves big trucks. So sabi ko, meron kami sa Pilipinas din. Mas malaki nga ito eh. So kinuha ko ng picture, a video, at pinadala ko sa kanya. And yung garbage man, kinausap ako, Dok, pwede bang kumonsulta? Sabi ko, sandali na, Dok, baka mahal doon. Hindi, libre, sabi ko. Punta mo lang ako, sabi ko. Hindi ko akalain nag-viral. Pinalibre mo siya. Siyempre, pag walang pera, you have to serve Ngayon pala yung story. for humanity. Yeah. Thank you very much, Dr. Antonio Bimbos Sibulo Jr. for giving time for this show. Alam mo, first time kami nag-interview, nag-guest ng isang espesyalista sa... Actually, hindi. Pangalawa ka na. Although in passing lang yung sa kabiyak ko Pero ikaw talaga nakapokus sa iyo So, para magkaroon tayo ng heart-to-heart talk. Thank you so much. My pleasure. Sa pagbabalik po ng Counterpoint, aalamin naman natin ang mga mahalagang paksaing kaugnay sa mga persons with disabilities. Sa ginawang pag-aaral ng International Disability Rights Monitor o IDRM,
57.1% lamang ng persons with disability sa bansa ang tinatayang employed o may trabaho. 30.9% dito ay katuwang ng pamilya sa agrikultura bilang magsasaka, mangingisda, habang 10.8% dito ang laborer o unskilled workers. Malaking challenge para sa mga PWDs ang makahanap ng trabaho. Kaya malaking tulong ang mga kumpanyang nagbibigay trabaho sa mga Pilipinong may kapansanan. Tulad na lamang ng Embrace, Organization for Differently Abled Incorporated. Kasama ang ilang mga Net25 artists tulad ng Kada Umaga Squad, Tony Pet Gaba, Diana Meneses at Wedge Kudjama at mga bumubuo sa Embrace. Naging matagumpay ang pagbubukas ng kanilang ikalawang branch sa Tagaytay City. Tulad ng kanilang pangalan na Embrace, nais yakapin ng organisasyon ang mga taong may kapansanan, hindi bilang naiiba, ngunit bilang mga taong may kakaibang katangian sa kanilang hearts and hands. Gusto naming ispread na awareness dito po sa pagbubukas ng Hearts and Hands Blind Massage. Ang Embrace po ay mayroong 4 na livelihood centers at pang-apat po ito sa ibinuksan po ng Embrace Organization for the Differently Abled. Dahil ayon nga po sa statistics, dito lamang po sa Pilipinas ay ang dami po ng mga blind na napakahirap po talagang bigyan ng pagkakataon at hanapan kung saan po sila pwedeng magtrabaho. Kaya po ito po ang isa sa inulunsad po ng pamamahala ng Iglesia ni Cristo, ang kapatid na Eduardo V. Manalo, para po makatulong sa mga kababayan natin na mga differently abled. May 4 na livelihood programs ang Embrace. Ito ang Embrace Cafe, Embrace Bake Shop, Embrace Farm at ang Hearts and Hands. Plano ng Embrace na magkaroon ng ganito pang uri ng mga proyekto sa buong bansa kung saan ibinalita rin nila na sa unang bahagi ng 2023 ay bubuksan ang isa pang malaking sangay sa Central Avenue sa Quezon City. Meron po mga plano at proyekto para po sa Visayas area at Mindanao area na pinagpaplanuhan po namin kung magbubukas din po tayo doon po ng mga livelihood centers. Ayon pa sa Embrace ay mayroon na silang 11 cafe, 3 bake shops, 1 vegetable farm na tunay sa konseptong farm to table kung saan pwedeng anihin mismo ang bibilhing mga gulay. Sa ngayon ay mahigit sa 100 differently abled persons na ang nabigyan ng mga trabaho ng Embrace at 60% ng kanilang organisasyon ay binubuo ng mga kapatid nating tulad nila. Malaking tulong ito sa mga bulag na nais maghanap buhay, tulad na lamang ni Christine, na nagpapasalamat dahil makakatulong na siya sa kanyang pamilya para sa pag-aaral ng kanyang kapatid. Malaki din po sa pang araw-araw, sa pang-ipon, para din po sa pag-aaral ng kapatid ko. Nagkaroon po kami ng pagkakataon na makapagtrabaho, tapos kahit paano po makatulong sa family po namin. Nagpapasalamat po ako sa ginawa niyo pong project na to. Nagkaroon po ng ilaw po yung madilim po naming mundo. Sabi nga, no beauty shines brighter than that of a good heart. Pero gusto kong dagdagan yan. Bukod sa good heart, kailangan healthy heart din. Kaya ating alagaan ang ating mga puso. Kaya paalala ngayong holiday season, hinay-hinay lamang po tayo sa ating pagkain. Ang pagbibigay pagmamahal lamang ang hindi dapat hinihinay-hinay. All out at buong puso dapat. Join me again next week as we engage with some of the country's most interesting, influential, and controversial personalities. I am Sal Panelo, and this is Counterpoint. Ngayong gabi sa Counterpoint, aalamin natin ang istorya
sa likod ng bawat kontrobersya. Kikilalanin natin ang mga personalidad at paninindigan ng bawat panauhin. Liliwanagin natin ang mga issue na mahalaga sa lipunan. Ako po si Sal Panelo at ito ang Counterpoint. Ngayong gabi, makakasama natin ang isang aktor, direktor, producer, writer, and comedian na walang iba kung hindi si Eric Quizon. Tingnan natin kung mayroon pa siyang hindi nagagawa. Alamin natin yan sa pagbabalik ng Counterpoint. Anak ni dating comedy king Dolphy, veterano sa industriya ng showbiz, at ngayon head ng talent management ng Net25. Please welcome Eric Quizon. Thank you, Attorney. Salamat at winelcome mo ako sa iyong show. Isang karangalan na, It's also my honor, sir. na maging bisita namin ng hindi lamang kilala, magaling at anak ng comedy king na si Dolphy na hinahangaan ng marami. Mas magaling yung tatay ko. Hindi, kailangan you'd be better than your dad. Yeah, I think I'm a better director than him. Kasi Okay. Okay. at least kahit dun man lang, okay ako. Mas magaling ako sa kanya doon. Yung, alam mo yung anak ko junior ko yun, di ba? Nung siya'y nasa College of Law, pag nalalaman na, you're the son of Sal Panelo, Let's see. Ang laki ng expectations. Let's see, sabi niya, if you're as good as your father. Alam mo, sagot ng Paulo ko, I'm better than my dad. Anak nga kita. Mayabang. Anyway, first of all, tell us about your new position. I understand you're the head of the talent management of Net25. So, Net25 Management asked me to head Star Center, which is basically the idea of Star Center is to be able to tap and recruit new talents and then develop them, nurture them, and find out what they're best for. I mean, kasi syempre sa pag-aartista, maraming pwedeng puntahan eh. Pwedeng singer, pwedeng dancer, pwedeng hosting, pwedeng vlogging, kasi uso yan ngayon eh. Maraming mga celebrities or influencers, malaking kinikita sa ganyan. And of course, acting. At syempre, pagdating sa acting, iba-ibang genre din yan. So, we're here to find out kung ano talaga yung para sa kanila. And at the same time, fill that void. Kasi minsan ang hirap talaga yung manghiram ng artista. Okay. Lalo na from our other networks, minsan hindi masyado pinapayagan. So I think it's best that we Develop our own. Oo. So the best thing to do is, syempre, ano yan, may proseso yan. It's not going to be easy. Hindi ka mukha nun kasi, nung time nung namin, ng mga 80s, pag may tsura ka, wali ka na. Pwede na. And then eventually, nare-realize mo kung para dito ka ba talaga or hindi. So, here kasi, parang ang mangyayari is, ganun din ang mangyayari. We're going to develop them and see where they're going, anong posisyon na magiging pinakamaganda sa kanila. Kung sa drama ba sila, sa comedy. So, we're gonna help them find out kung saan talaga sila nalilinya. So, to achieve that goal, anong plano mo? How do you intend to do that? Well, first is, syempre, we have to recruit. And then, we find out their strengths. Okay. So what we're going to do is we're going to have workshops. We're going to train them. At syempre, the best education is isasabak natin sa mga shows. Kasi maraming shows ang ipoproduce ng Net25, especially in 2023.
kumbaga parang, let's fill that void. Kasi nga, like I said earlier, mahirap manghiram. Kasi pagka nanghiram ka, una sa lahat, baka mahal eh. So, baka mahal, baka hindi natin masyado kayanin yung presyo. Two, may mga ibang priorities sila. Hindi nila mabibigyan ng kumbaga parang priority dahil marami sila ibang ginagawa. Now, if they are our own, they will give us priority. At ang pinakamaganda lang doon talaga is we really have to hone them. Teach them the basics, style them, groom them, and just like what I said, nurture them. Kailangan talaga baby mo muna yung mga yan alagaan hanggang sa makita natin na ready na sila. So ang mission mo talagang mag-create ka ng cable of stars. Yes, a stable of stars na matatawag natin talagang stars. Yun ang gusto ko, yun ang goal ko talaga. I want to create yung mga bagong love team, mga ganyan. Oo. So, and from this crop of new talents, I'm sure na makakahanap tayo yung talagang masasabi natin magiging star. Matagal ka ng artista, di ba? 35 years. Ano? 35 years na ba? 35 Akala ko years. mga 35 15 years na. lang. Ano ba ang pinaka gusto mong work? Kasi artista ka, direktor, lahat yata. Jack of all trades. Kasi, nag-umpisa ako sa artista. And nung nag-artista ako, I was very reluctant. Parang, yes, daddy ko artista. Pero, mahihain ako ng bata eh. So, anong nangyari sa akin, parang nag-model muna ako. Mga sa commercial, mga ganyan. Then eventually, si Mother Lily was eyeing me, asking my dad kung pwede maging artista. So, I was 16 then, ayaw ng daddy ko. Tapos, pagkatapos noon, nung isang beses na nag-away si Mother at saka ang daddy ko, si Richard Gomez was supposed to play this role sa pelikula ng daddy ko. Nagalit si Mother, tinanggal si Richard. So naghahanap sila, sinong ipapalit natin dito? Sabi nung isang nagtatrabaho sa RVQ, bakit hindi na lang to si anak nyo, si Eric? Si Eric? Oo, bakit? Ay, ayan ho, nasa cover kasi ako ng magazine noon. So pagkatapos nun, tinawagan ako nung secretary ng daddy ko. Tinanong ako, sabi ko, alam nila na gusto ko ng kotse. Okay. So sabi nila, May incentive, sabi niya gano'n, gusto mo bang maging artista? Sabi ko, anong gagawin? Ayoko. Kung bibigyan ka na ba, ang bayad mo kotse. Kailan tayo mag-uumpisa? Kasi pag bata ka, 18 years old ka, gusto mo may kotse ka, di ba? So doon nag-umpisa yon. I was very reluctant. Pero, like I said, I've grown to love my craft as an actor. And then eventually, I wanted to produce my own movie, so naging producer ako. And then eventually, nakita ko yung passion ng mga direktor. Na-inspire ako sa mga direktor na nakatrabaho ko like Ishmael Bernal, Peke Galiaga, Joe Lamangan, all these like really great directors. So sabi ko, gusto ko rin mag-direct. I want to try. So I went to school and eventually, I really like directing. But somehow, hindi pa rin ako nakakalis dun sa pag-aarte. So it's really a cross between acting and directing that I like mo. But yung proseso ng paggawa ng pelikula or being involved in filmmaking, yun talaga yung gusto ko. So definitely, hindi ka nahirapan pumasok sa pag-artista. Hindi ako nahirapan. Dahil ang tatay mo, everything was artista. offered to me. So naging madali para sa akin. Kaya din nung time nga, like I said, nung 80s, konti lang kami mga artista nun eh. So madaling nabibuild up ang isang artista. Ngayon kasi, there are a dime a dozen, marami talagang gusto mag-artista. At marami naman tayong pwedeng paglagyan sa kanila. Because right now, with the digital age, there's a lot of content needed across the board, whether it's television, movies, or even social media platforms. So maraming kailangan. So we need actors, we need hosts, we need directors. So actually dito sa pinaplano namin, hindi lang talaga puro mga artista or singers. Gusto din namin mag-develop mga director, writers. Kasi importante yan these are all part of... vision mo. Yun ang gusto ko mangyari, is to train. Actually, gusto ko sana magturo, pero ito na nga siguro yun. Kasama na yun. Kasama na yun, oo. Mentoring, parang ganun. Na pumasok ka sa comedy, di ba? Komedyante ka eh. Now, ang tanong ko hindi ka ba kinumpara sa dati mo? Ay, parate. Kasi yung unang-una kong pelikula, comedy, pelikula ng daddy ko
nung pinapanood ko yung sarili ko, sabi ko, gusto kong batuhin yung screen. Kasi ang sama, hindi ako magaling na comedian eh. Although, dahil nga nakita ko nga, sabi ko, I need to improve on this. So, nag-workshop ako, nag-ano ako. So, nagkaroon din ako ng mga comedy shows. Nalaman ko yung strength ko na hindi ako yung tipong parang jokester or yung stand-up comedian. Hindi ako yon. Ang nakita kong strength ko was more on, you give me a situation, more of an actor lang talaga. Give me a situation, and I can do something about it. Whether it's comedy or ano. Hindi kagaya ng daddy mo. Hindi kagaya ng daddy ko. Ang daddy ko, pag pinatayo mo doon, tatawa talaga yung tao eh. Oo. Kaya nga sabi ko, as an actor, as a comedian, wala. As in, maski 100 na Eric Quizon, hindi ko siya malalagpasan. What has the entertainment industry taught you? Ano bang naituro sa nito? To be tough. It's a tough world. So, one day you're the Yes. star, the next Star. day you're not. That's why maybe ako, as the years passed by, na-realize ko din na, okay, I was ang atin ni Idol, and then eventually, I just really wanted to become an actor. Na yung talagang maging, ang goal ko to was really to be a reliable actor. Yung tipo bang parang, pagka kailangan ng ganitong role, Maasahan ito, sigurado ito. ito pwede. Maasahan to. So, na-achieve ko rin yung point na yon. But then again, of course, when you get older, the roles are not the same. Diba? Nagbabago siya. Kaya that's why I went into directing because I wanted to like see if I like that or I can do that. Eh, pakialamero ko. So, sabi ko, perfect tong directing sa akin. So, I'm a control freak eh. Gusto ko yung, basta, the ball has to be in my hands. Okay. And I will be the one to pass it on kung ganon. Or may ganon akong character. So, kaya siguro, yung directing din, nagustuhan ko siya. Now, as an actor, meron ka bang worst experience? This one? Worst experience? It's more of being a celebrity than being an actor. Nung nag-uumpisa kasi ako talaga, kasi ang sama eh. Pero sabi ko, I have to do something about it. What do you mean masama? Meaning? I look awkward. I look awkward on screen. And then na-realize ko na, nga no. So ang ginawa ko, I did workshops, nag-aral ako. I always watch myself in the mirror. Pag nanonood ako ng pelikula, I always let it affect me. Kunwari ako yung ka-eksena, nilalagay ko yung sarili ko doon sa pelikula. And then eventually, I've grown to love what I was doing. Kaya it came to a point then, sabi ko, okay na ako, pwede na ako. That's why I tried doing like yung mga mas mahihirap na mga roles, mga ganyan. Talagang self-taught ka pala. Self-taught, oo, parang ganon. Ano naman mga challenges mo as a director, producer, writer? Well, being a producer, mahirap din yan eh. Kasi pag kumita yung pelikula mo, okay. Pagka hindi, talo ka kaagad eh. So, mahirap maging producer. Kailangan ng mahabang PC. Kailangan, you really have to have the funds to be able to produce it. At kung malaki kasing kumpanya, because I tried producing on my own, somehow nakasurvive naman ako a few years. Pagdating ng mga 4-5 pelikula, wala na. Mahirap kasi. Not unless you're like a Viva Films or a Regal Films. Ayan, What they do, PC nun. mahabang PC. So they produce all the movies. Minsan, sa 5 pelikula, meron lang isang kumita, okay na eh. Sa akin kasi hindi, pa isa-isa lang ako eh. Pag tumaya, pagkataya mo na gano'n, pagtaya mo, hindi, wala, talo ka kaagad, talo ka na. Hindi, pag natatalo ka, hindi ka naman pupunta kay daddy. Hindi, ayoko. Ayaw mo makatsawa ha? Ayoko, baka sabihin, puproduce ka, hindi mo pala kaya. So, I only ask for advice from him. Parate, yan. Kasi yung dati ko din, ganyan din yan eh. My dad also is a one-time producer. Hindi rin siya yung maraming pelikula. Kaya lang, siya kasi, lahat ng pelikula niya kumikita. Kaya, okay. Eh, anong advice ang binigay niya sa'yo? Ang advice na lang sa akin is, okay, sabi niya sa akin, mahirap itong papasukan mo ha. Siguraduhin mong kaya mo. Sabi ko, kaya ko yan. Eh, yung first 3 movies, okay eh. Kaya sabi ko, ratsyada tayo, sige. Pagdating ng 4th, medyo dun ako
medyo natalo, pero hindi pa rin ako nagad doon. Sinubukan ko pa rin. But it came to a point lang talaga that movie producing became really expensive, especially towards the latter part of the 90s. Medyo mahal eh. Pag bumili ka lang ng film, mahal eh. Ubus ka agad ang pera mo doon eh. So yun yung advice talaga ng daddy ko sa akin. Basta sigurado mo, yung papasukan mo, kaya mo. As ano naman, as director, ano ang mga hamon na... As a director, I had to go to school. So I went to talagang nag-aral ka. New York Film Academy. I took off from all my work. I had 3 regular shows on TV. Nakiusap ako kung pwede mag-tape. Tapos yung live na show ko, of course, hindi ako nakaka-attend yung live show ko. But for 3 months, I was in New York. I studied. 4 months. As a writer naman, anong challenges? As a writer, I'm more of a... I cannot write on my own. I just jot down ideas. And then what I do is I usually talk to my brothers, Ronnie and Epi, kasi magagaling mag-dialogue yung mga yun eh. So what we do is I always collaborate. I make it a point that I collaborate whenever I write something. Because writing scripts is not really my forte, but I have great ideas. So so pagdating sa ideas, hindi ako nawawalan. Pero yung writing lang talaga, I have to ask somebody to help me out with that kasi hindi ko nga yun forte. As a celebrity, ang challenge talaga is wherever you go, wherever you go, kilala ka. People bother you. Sometimes, pagka hindi mo napansin, sasabihin, suplado ka, ang yabang mo. Parang, kunwari, may kausap ka gano'n, biglang may, yabang mo. Sabi ko, yabang mo, Eric Quizon. Parang, ha? Bakit nag-hi ka ba sa akin? Hindi ka man nag-hi. May mga gano'n, yung parang they own you. Oo, ganun ang tao eh. Parang ganun. Ganun ang public. Yeah. So parang, nakikita ka sa TV, kilala kita. Pero hindi ka nila kilala. But somehow, parang na-adapt nila yung buhay nila sa TV, parang ganun. So nakikita ka nila as a person. Now, kapag sa tingin nila mayabang ka or suplado ka, yun ang tingin nila sa'yo. They will always have that perception. Sa lahat ng mga works mo, saan mo gustong maalala ka? As a director, actor, writer, producer? Right now, parang gusto ko pa rin na makilala As an actor. okay. Although, my dreams of creating something bigger as a director, yan ang gusto ko ma-achieve. I just want to make a mark, whether it's an actor or whether being an actor or being a director. Yung nagmarka lang na, mahusay na director yan. Mahusay din na artista yan. Marami akong nababasa sa social media, every now and then, mga veteran actors, actresses, calling out doon sa attitude, ethics ng mga batang artista. Ano ba? What are your thoughts I on that? think that should be taught. Because I think, attorney, kasi there's a misconception there about, yun na nga yung pagka hindi nagsasabi ng bumabate or hindi nagsasabi ng po or opo. Kasi nga, minsan itong mga batang to, mga half-breeds or mga galing Amerika, half Pinoy, half American. So hindi yun ang kultura nila eh. Kaya ako sa akin, dapat it should be taught. Dapat matutunan siya. Dapat ituro natin sa kanila. And, well, of course, siyempre, pagka artista ka, na bago, tas late ka, hindi pwede yon. That's being unprofessional. Iba naman yon. Dapat kapag sinabing 8 o'clock, 8 o'clock. Pero pagka yung mga bumabate, sometimes kailangan natin intindihin yung mga bata kasi, like I said, hindi nila ano yon. Hindi nila kultura or minsan, hindi nila alam kung ano yung proper. Kasi mga bata nga to eh. That's why I really feel that it should be taught. Dapat ituro siya. And with the being head of Star Center, yan ang gusto ko talagang implement. Naturuan ng mga batang to na magbigay pugay or bumate or maski na pasabihin mong plastic, even if hindi mo kilala, kailangan nakasmile ka. Parati ka dapat bumabate. Kasi, like my dad, nakuha ko to sa daddy ko eh. Kasi yung daddy ko, maski hindi siya binabate, siya mismo ang unang nag-hi sa mga tao. So, dapat, yun ang gusto kong i-instill sa ano ng mga bata na dapat ganito sila. So, mga bagong henerasyon ng mga artista,
Makinig kayo kay Eric Quizon. Magbabalik po ang Counterpoint. Ngayon, kilalanin naman natin si Eric Quizon on a personal level. Unang tanong, may pamilya ka ba? Are you married? Are you single? I'm single, but I come from a very big family. Okay. I come from a very big family. I have 18 siblings from Oh. different mothers. 18 siblings, ha? From different mothers. So, para sa akin, parang pwede na hindi ako magkaroon ng sarili kong pamilya kasi masyado na malaki yung pamilyang inaalagaan ko. So, yung girlfriend mo dati, yung pinakilala mo sa akin, si Cecil, wala na yun? Wala na, wala na. Wala na. Wala na. Anyway. Attorney, baka balikan kita, hindi ka makasagot, ha? Ay, sasagutin natin. Anyway, as a royalty in the showbiz, hindi lang dahil ang tatay mo royalty. You have carved your name for yourself. Talagang royalty ka. Pero, when you were growing up, how was it with your dad? Are you asking about him as a father? Hindi, yung... Relationship namin? Hindi lang. Ay, Paano? ano? How did you cope? Sikat na sikat ang ano mo. Alam mo ba, attorney, nung 4 years old ako, Oh. pagka may lumalapit sa daddy ko, tinataboy ko. Oh. Ba't sabi mo niyo kahawakan yung daddy ko, no? Ginaganon ko okay. because, syempre, mas pa lang ako, no? Hindi ko siguro naiintindihan yun, nasikat yung tatay ko, eh. Pero sabi ko, ba't yung mga taong to hawak sa daddy ko? Alis kayo, pinapaalis kayo yung mga tao. Kasi nga, ako sa kanya, parang I was very protective of him. Kasi sabi ko, ano yun? And then, of course, eventually na-realize ko na, ay, sikat pala yung tatay ko. But my relationship with my dad is, I'm very close to him. Pagka merong kailangan hingin sa daddy ko, akong sabihin mo kay daddy, gano'n, sabihin mo kay daddy. So ako yung lumalapit para, Kumusta naman ang father mo as a dad? Ay, ano yan? He's the type of dad who's very generous. He may not be very outspoken, pero when he expresses his love through little notes, mga ganyan, I love you, mga ganyan. Ganun ang daddy ko, hindi siya talagang very expressive na he'll say it out loud. Kunwari, you did something good, he will tap you on the back. Ka lang, oh. May ganun lang siya. Very hindi siya expressive. Pero, ang maganda lang sa daddy ko, pagka may binitawan siya, alam mong sincere because hindi nga siya hindi siya expressive. Pero pag may binitawan siya, alam mong sincere yung sinasabi niya. And he's the type of dad that when you need him, andun siya. Maski anong ginagawa mo, kunwari nagkaroon ng trouble, siyempre dami namin, di ba? Tawagan mo. The trouble, parating nagkakaroon ng trouble yan. Pag tinawagan siya, Nandiyan ka agad siya. stop everything, he will go to you. He's ganun siya as a dad. Sabi mo kanina, 18 kayo magkakapatid. Oh. How close are you to them, with each of them? We're very close, especially in our case, because we're the third family. So I grew up knowing na may mga kapatid ako. May mga kapatid ako na mas matanda sa akin. So kapatid ko sila. Kaya nga nung time na, nung si Vandolph na yung baby, so nung una ko siya nakasama, kasi my first movie din ni Vandolph. So nung pinakilala sa akin si Vandolph, this is your brother. Gumagano siya. Like Kuya Mark? Si Mark Anthony, sabi niya, yes, like Kuya Mark. Okay. Tapos nung dinala ng daddy ko ngayon si Vandolph doon sa bahay namin, na-meet niya yung mga dalawang kapatid ko pa, si Epi at si Ronnie. Sabi ko, Vandolph, these are your brothers also. Sabi ni Vandolph, brother again? Gamanon si Vandolph. Kasi sabi niya, ba't ang dami kong brothers? So may ganun siya. So growing up, I think we're close because of, the common denominator is my dad. I think gusto niyo talaga yung magkakasama kami. That's why when he died, last bilin niya sa akin, Eric, walang away, make sure na walang mag-aaway-away. So, yun ang pinangahawakan ko even up to now. Dahil nangako ako sa daddy ko na I will try and keep the family together at pipiliti kong walang mag-aaway-aaway. But of course, pamilya yan. Merong konting ganito, may ganyan, tampuhan, ganito. That's all natural.
sa isang pamilya. But somehow, we managed to fix our problems amongst ourselves. And kumbaga parang sa akin naman kasi, wala namang bagay na hindi nasusolve. Wala namang bagay na problema na hindi na pag-uusapan. So somehow, na lahat kami, yun ang kumbaga pangako namin sa daddy ko, na lahat kami na hindi kami mag-aaway-away. So parang yun parating iniisip namin. Pagka merong away, nga pala si daddy. Ganun yung nangyayari. Pag nga pala si daddy, naiisip ka agad si daddy. How about your sisters? Ilan bang kapatid mong babae? Sa amin naman, the first 3 families, tagi-isa lang ang babae. Sa first family, 6 sila, si Ate Sally. Second family, isa lang din ang babae, 4 sila, si Ate Kit. Then sa family namin, 4 din kami, isa lang babae, si Madonna. And then Jaja has Nicole and Zia. So bali 5 ang babae sa family namin. So 13 boys. Among your siblings, who is closest to you? I'm pretty close, of course, syempre my immediate siblings. I mean, my Ronnie, because we grew up together. Kumbaga parang kami yung magkapatid, tapos magkasunod pa kami ng magkaaway kami parate, pero pagkatapos ng away, wala na yun. Pagkahingahan na, yun. Then Epi naman, kasi parate ko siya nakakatrabaho. Parate. And then my sister naman, anything na problems or whatever, ako din naman ang kinakausap. So I'm really close. I'm close to all of them. Even Vandolph, even my sisters, I'm close to them. Siya nga pala, hindi ko na itanong. Dahil komedyante ang dad mo, di ba? Yung ba yung mapagbiro? Nag-joke ba? Nagiging komedyante ba yan pag kayo lang? Oo, O pero... seryoso siya? Hindi, seryoso. Tahimik lang yan. Pero, out of the blue, biglang bibitaw. Lahat kami talaga laglag sa Tatawa maupuan. As in, kasi nga, bihira magbigay ng joke in real life eh. Okay. Pero pag nagbitaw, wala. As in, tumba kami lahat. So, parang ganun siya. Kung wala ka sa showbiz, anong tingin mo? Saan ka kaya ngayon? I wanted to become a psychiatrist. Oh, doktor. I wanted to become a doctor. Yan talaga yung gusto ko mangyari. Kaya lang, Naunahan. I graduated IS, but majoring in biology. Kasi I was originally BS Bio, pero sinipa ako ng course ko eh. Kasi yung QPI, hindi ko, kaya binaba ako. Buti na lang, all my natural sciences nakuha ko, kaya I was able to take the NMAT pa rin. Pumasa naman ako, kaya lang I told myself, I'll give myself 2 years as an actor, pero wala eh. Talagang doon na napunta sa pagiging artista. But I really wanted to become a psychiatrist. Yun talaga yung gusto ko. Eh, yung mga hobbies mo naman, ano? Hobbies? Well, I used to play tennis a lot. I racket sports, kanyan. Pero ito, simula nung nagka-pandemic, I exercise every day. Workout? I work out every day. If I don't do, I will not last the day or I cannot not do cardio sa isang araw. I have to do cardio. Parang hinahanap na nung katawan. About gardening, halaman? Wala pa. Because I live in a condo. So, and I always travel and I'm always out of the country. Kaya medyo commitment yan eh. Pagka nag-alaga ka ng halaman or I love dogs. I used to have dogs. Pero nga dahil nga commitment na pag-aalaga ng isang living thing like a dog or a plant, feeling ko dapat yun, gagawin ko yun pagka masasabi ko sa sarili ko na makukommit ko yung time para sa kanila. Meron ka ba bang plano sa buhay mo? Right now, because I'm the one handling the affairs of my dad's estate. So, yun, meron lang kami mga konting but more on real property. So yun yung ginagawa namin. So, something to do with business. Pero ang pinaka-dream ko talaga is to be able to do a movie that will be recognized worldwide. Yan kumbaga yung ultimate dream ko. So, makagawa ng movie na anything, basta makarating siya sa Oscars. Kaya sabi ko, yung utak ko ngayon parang up to now is not stopping. Ano bang magandang pelikula na pwedeng i-represent ang Philippines sa Oscars? Parang ganun siya. Kasi napapansin ko, halos lahat ng mga movies na pinapalabas or nakakarating sa mga international film festivals, puro sad stories about the Philippines eh. About poverty and all that. So, gusto ko sana kung meron yung pelikula talaga na pelikulang masaya. It could be a historical movie or an event or
just a movie that will make a mark in the international scene. Yan talaga yung ultimate dream ko. Tinitingnan kita ngayon, chinito ang Yes. tawag sa mga ganyan, maputi na singkit. Ay yung maitim na, na singkit, anong tawag doon? Sumasegue ka sa joke, attorney, ha? Alam mo ba kung tawag doon? Ano, attorney? Prinito. Prinito. O sige, nagjo-joke ka na. O sige. Oh. O anong isda yung parating namamatay? Ayan ang hindi ko alam. Alam ko yung anong tawag doon? Yung isda na may edad. Hindi. May edad lang yun. Pero eventually, pero hindi. Ito talagang namamatay ka talaga. Hindi ko alam yun. Dying na isda. Dying na isda. Ay, yung may edad. Alam mo yun? May edad na isda? Oo. Ano ba? Talakito? Hindi, century tuna. Tama. Okay. Okay, anong paboritong bakit paborito si Shasha ng mga mangungutang? Si Shasha Padilla, bakit siyang paboritong singer ng mga mangungutang? Yan ang hindi ko alam. Kasi Serious? meron siyang kantang hiram. Hindi ko alam yung kanta niya. Ano favorite sport ni Batman? Swimming? Hindi. Kailangan may kasi bat. nakatrunks eh. Kailangan may bat. Baseball? Malapit nga doon sa gusto mong, sa laro mong tennis eh. Pelota? Badminton? Yo. Badminton. Okay. Si Pacquiao, pag kinuwang endorser ng pantalon, anong magiging tawag sa kanya? Pacquiao. Hindi ko alam yan, Pambansang kamaong. Maong. Kasi nakamaong. Bakit masaya ang kalendaryo? Kasi may payday na. Kasi maraming date. Okay. So bakit ang mga doktor naka-gloves pag nag-o-opera? Hindi ko alam, Kasi pag namatay, walang fingerprints. Okay yan. Anyway, puntahan naman po natin. Meron kami segment dito na interesante. Okay. Bibigyan kita ng emojis. Okay. Alam mo siguro what those signify. Ano ba tong emoji na to? Care. Caring. Love. Tawa. Ito, gulat. Wow. Ito, Yan ang sad. sad. Galit. Tapos okay. Sige. Thumbs up. So, we will show you some pictures. Okay. And you react by showing which emoji you want. Okay. Ipakita Okay. mo sa screen. Okay. And then, you can explain or make some remarks about that picture. Kinakabahan ako dito. Okay. Sige, game. Go. 30. Yan. Yan. Love. Dolphin. Siyempre. Siyempre, I mean, no... well, It goes without saying. It goes without saying kasi siyempre tatay ko yan. Sobrang mahal ko yung tatay ko. At saka ikaw yata ang pinakakamukha niya o pinakamalapit o si Epi. Halos pag sinasabi nila, kamukha ko daw yung daddy ko nung time ng John Bata and pa. Marcia. Oo. Nung time ng John and Marcia, kamukha ko daw yung daddy ko. Pero nung bata, nung Si Epi. payat si Epi. Oo. Next picture. Chris. Aquino. Oh, bakit? Bakit I'm sad? sad because of what she's going through. And I hope she Sakit niya. survives this. And I hope she gets better as soon as How is she? possible. Where is she now? She's in the States, from what I know. Nagpapagamot. Yes, oo. And she's going through an ordeal. At Yeah. syempre, nahihirapan ako for her. And Chris and I are very good friends. So, kaya I'm sad right now because of what she's going through. I just hope she gets better. Next. Sasha. Love then because Jaja and I have become very good friends. Actually, even before my dad and Sasha became
partners, Sasha and I were very good friends. At kami ni Sasha kasi like, even up to now, we still get in touch. We talk to each other on the phone all the time. At we give each other advices. At kumbaga pag meron akong kailangan or tanong, at syempre, nanay siya din ng mga kapatid ko. So, Sasha will always be a Quizon. All right. Next photo. Oh, Wilma Galvante. Okay. This is Care, di ba? Yeah. Yeah, because Miss Wilma has always been a mother figure to me. Even before pa, nakatrabaho ko siya in the other networks. And she's the type of person na pag may problema, you can count on her. Pag sinabi mong, Miss Wilma, I need to talk to you. Oh, later, you come to the office. Let's talk about it. Ganun siya. Pag sinabi mo, Wilma, I need money. Pwede magbibigay ito, gagawa ng paraan to. Sabi niya, sige, pero gagawin mo to. May papagawa. Meron kondisyon. Bibigyan kita, kailangan gawin mo to. Sige. Next. Ayan. Si Redford White. Love. Redford and I are like brothers. In the beginning, nung una kaming pinagsama, in 1991, so we had a show called Body and Soul. Nung sinabi nila sa akin na bibigyan nila ako ng show, comedy show, kasama si Redford White, sabi ko talaga, nung time na yon, nalilinya nga ako sa mga drama-drama, mga ganyan. So, sabi nila sa akin, sabi ko, bakit nyo kayo pa-partner kay Redford? Bakit? Pero sabi, hindi, tingnan lang natin kung mag-work. Sobrang bait na tao, sobrang mahal ko tong tao na to. Kumbaga parang marami ako natutunan sa kanya kung paano mag-isip. As a director, he's a very creative person, sobrang talino. At syempre, of course, he already passed away. And kumbaga parang nung nawala siya, nasaktan ako talaga eh. Kasi he was my best friend. So, na hindi ko na-expect kasi hindi kami, we're not alike. But somehow, we have the same goal, we have the same visions. Tsaka gusto lang namin talaga na maging gumawa ng maganda. Alright. Meron pa ba? Dalawa. Si Epi. Wow! De, itong kapatid ko na to, mahusay to. He's a very good actor. He's a very good character actor. At sobrang creative na tao nito. He's the type of person na, Epi, hindi ko gusto tong eksena na to. Anong pwede natin gawin? In a flick of a finger, he has an idea to substitute it. So ako talaga minsan napapawawa ko sa kanya. So, bilib ako sa tao na to. Kliyente ng aking anak niya. Oo. Paulo. Ano pa? Vandolph. Si Badon. He will always be my baby brother. Okay? Ano to? Sutil to eh. Sutil, tapos jokester to, prankster. Talaga. Prankster. But we have this relationship na pagka tiningnan ko siya, alam na niya kung galit ako or meron akong gustong sabihin sa kanya. Nararamdaman ko yung respetong binibigay niya sa akin. I mean, he's Vandolph and he's made the name for himself. He's now a counselor. Kumbaga parang, and he's grown so much. Both, well, of course, pero yung maturity level niya biglang talagang 360. That's why nga, sabi ko, itong kapatid ko na to, mas kinaganito to, at proud ako sa kanya, marami na siyang achieve, but he will always be my baby brother. Well, maraming salamat. Thank you. Eric Quizon, for giving us your precious time guesting in our show. It's an honor, attorney. Thank you. Magbabalik po ang Counterpoint.
Ngayon, makakasama natin ang isang may inborn orthopedic disability mula sa Dasmariñas, Cavite, na sa kabila ng kanyang kapansanan, deform ang kamay at paa, nagsusumikap pa rin manindigan at mamuhay ng marangal. Let's welcome Warlet de Guzman Bernardo. Nakaka-inspire ka naman. Welcome sa programa, Counterpoint. Pero bago ang lahat, ano ba ang prinsipyo mo sa buhay? Tell us. Siyempre po, lumaban tayo. Hindi naman porkit may kapansanan tayo na hindi tayo kaya mabuhay na aasa lang na kagaya sa iba, aasa sa bigay ng ibang tao. Ako gusto ko, mabubuhay ako sa sarili ko. Kumbaga, ang kinikita ko, galing sa pawis ko. Paano mo tinanggap yung kapansanan mo? Ano po since na maliit pa po ako, pagkalabas daw po ng panganak ko, sabi ng mother ko, inborn na talaga. Kumbaga, blue baby raw po ako kasi. Ang balita ko, ikaw ang presidente ng PWD sa barangay ninyo. Ano ba yung barangay ninyo? Sa barangay San Antonio de Padua po, Dasmariñas, San Cavite. Antonio de Padua. At member ka rin ng board of directors. Apo. Pwede Ngayon ba lang. ikwento mo sa amin itong PWD na... Ako po simula sa 2013, naging presidente na po ako ng barangay namin. Hanggang sa ngayon. Kasi nakatatlong eleksyon na po kami. Sabi nila, maganda raw mamamalakad ko sa mga tao ko. Kaya hanggang ngayon, sinusuportahan po nila Ano ako. bang ginagawa mo sa pamamalakad? Kumbaga po, kung ano yung mga benepisyo namin, pinapakayat ko sa kanila, binibigay ko kung ano yung dapat, at sinasabi ko, kunin nyo dahil karapatan ng PWD yan, at bigayan ng gobyerno. Ano ba nickname mo? White po. Why? Why? Ano ba itong trabaho mong pinasukan? Sa food delivery po ako, biker. Ibig sabihin, nakaka-bike ka. Ano ito, motor o Bike lang manual? po. Ang galing mo. Kasi hindi rin po tayo pwede, kahit pwede pressure rin yung kanan ko. Pero, Naihahawak naman po. Kaso isa ratel, hindi pwede, baka mamaya sumobra yung pagpiga. Dumire-diretso. ilang taong ka na nagtatrabaho? Since March lang. Kasi March. nag-umpisa po ako dati sa parking naman. Naging parking attendant. Wala ka naman masyadong problema sa trabaho mo ngayon? Wala naman po. Yun nga lang po, minsan may customer tayo na Nagugulat? nagugulat. At ngayon, minsan may naaawat. Tapos minsan may nakaka-encounter din na hindi mo masabi ugali. Ganon. Opo. Ikaw nang bahala magpasensya Pasensya sa lang mga ganyan talaga. Ano naman ang pwede mong i-impart doon sa mga kaalitulad mo na may kapansanan? Sabi ko nga po, lumaban lang kami, pumarehas. Saka huwag mawawala ng pag-asa sa buhay kasi hindi lang porkit may kapansanan tayo na inalaw na natin sarili natin. Kailangan po, kahit may kapansanan tayo, iangat natin sarili natin. Teka muna, maganda yung mensahe mo. Pero naku-curious ako dyan sa pangalan mo eh. Parang ngayon ako nakarinig ng pangalang Warlet. Pinagsama po yan ng pangalan ng nanay ko, Warlito, sa Julieta. Akala ko tuloy war, tigmaan eh. Hindi pala. Pinagsama po. So maraming salamat na pinaunlakan mo yung aming imbitasyon na maging panauhin ka namin. Opo. Para nakita nila na kahit na may kapansanan ka, ikaw ay hindi nawalan ng paninindigan sa sarili mo na umakyat ka. Yung mga tinik na inapakan mo, ginawa mong hagdan. Kaya tingnan mo ngayon, ikaw ay may marangal na trabaho. Salamat. Salamat po. Salamat ng marami. Sana maging inspirasyon itong sa lahat ng PWD na huwag tayong umasa sa iba. Pilitin natin iangat ang sarili natin. Okay, right. Thank you. Thank you po. Nakita niyo po yung ating Panoorin, isang walking example of someone who refused to be caged by his disability. Kaya ito'y tumayo at ngayon nakikita niyo very productive. Babalik po ang Counterpoint. Join me again next week as we engage with some of the country's most interesting, influential, and controversial personalities. I am Sal Panelo, and this is your Counterpoint.
Ngayong gabi sa Counterpoint, aalamin natin ang mga kwento sa likod ng mga kontrobersya. Kikilalanin natin ang mga personalidad at mga paninindigan ng bawat panauhin. Lilinawin natin ang mga issue na mahalaga sa lipunan. Ako po, si Sal Panelo at ito ang Counterpoint. Ilang araw na lamang ay 2023 na. Panibagong pag-asa na naman ang ihahatid sa bawat Pilipino ng panibagong taon. Isa ito sa mga talagang pinaghahandaang okasyon ng mga Pilipino. Maraming handaan, pagsasaluhan ang buong pamilya habang nagkukwentuhan sa mga pinagdaanang karanasan sa buong taon. Ano ang hindi nyo makakalimutang pangyayari ng 2022? Sa tala ng Google, ang top 1 na most research sa bansa ngayong taon ay ang salitang halalan 2022. Sino nga bang hindi makakalimot sa pinakamalaki at kontrobersyal na happening sa bansa, presidential election nitong nakaraang Mayo. Habang number 2 naman, ang salitang Vax Certificate, Philippines bilang most research ng ating mga kabayang netizen. Ngayong taon din, nagsisimulang maging mas maliwanag ang mga restriction na may kinalaman sa COVID-19 pandemic. Mas maraming mga Pilipino na ang nagtangkang mag-travel sa loob naman o sa labas ng bansa. Most searched rin ang matinding kampanya ng pamahalaan para sa pagpapabakuna laban sa COVID-19 virus. Ngayong gabi, bago tayo mamaalam sa 2022, silipin natin ang mga personalidad na nagmarka at gumawa ng ingay. Sino-sino nga ba ang mga pangalang naging laman ng headlines ng pahayagan at ng mga balita sa telebisyon at radyo ngayong taong 2022? Iisa-isahin natin ang mga yan sa ating espesyal na episode ngayong gabi. Abangan sa pagbabalik ng Counterpoint. Nagbabalik ang inyong Counterpoint. Alamin natin ang top 10 na personalidad. Hindi na natin matatagalin pa para sa ating top 10. Number 10 is Department of Agriculture Undersecretary Leocadio Sebastian. Paano muling babangon ang pangalan na nagkaroon ng malaking lamat sa tingin ng publiko? Ganito ang naging kwento ni dating Department of Agriculture Undersecretary Leocadio Sebastian ngayong taon dahil sa kanyang pagpirma ng Sugar Order No. 4 na nagbigay ng pahintulot sa importasyon ng 300 metriko toneladang asukal. Naging laman ng periodiko ang mga pangalang Sebastian at Serafica nitong Agosto dahil sa pag-issue ng kautosang Sugar Regulatory Administration. Nagpatawag ng parehong pagdinig sa kontrobersyal na ito ang parehong mababa at mataas na kapulungan ng Kongreso. Alam po ninyo, yang nangyari kay Yusek Leocadio Sebastian, sa aking pananaw, walang katarungan. Siya ay naging isang biktima. Ginawa siyang scapegoat.
at sa tingin po natin kailangan mabigyan ng hustisya. Ang naging kasalanan lamang ni Yusek Sebastian ay sundin ang direktiba at tagubilin sa kanya ng dating executive secretary. Sinunod niya sapagkat siya mismo ang nagsabi at inamin niya ito sa Senate hearing na siya nagutos na i-draft, gawin yung Sugar Order Number 4. Hindi porket si Executive Secretary na siyang naglagay sa kanyang nakakaawang sitwasyon ngayon, nawala na sa gobyerno. Ibig sabihin ay nagkaroon na siya ng katarungan sapagkat mabibigyan lamang siya ng katarungan kung siya po'y ibabalik sa kanyang dating pwesto at gamitin ang kanyang kaalaman at expertise sa agrikultura. Ang nangyari sa kanya, siya ay preventive suspension dahil daw siya ay nagkamit ng dishonesty, act prejudicial to the public service at serious misconduct. Yung pong suspension ni Yusek Sebastian ay 90 days at natapos na po yun noong November 25 ng taong na ito. Subalit hanggang ngayon, walang sinasabi ang opisina ng presidente kung ano na ba ang mangyayari sa kanya. Kung ba inilimbo siya, floating status siya. Aba, mukhang sayang naman. Alam po ninyo, itong si Yusek Sebastian, ang reputasyon niya ay isang honest public servant. Napakasimple ng buhay. Naglalakad nga papuntang opisina. At saka hindi ho basta-basta yung kanyang credentials. Sapagkat siya ay merong PhD doctorate sa prestigious Cornell University ng Nueva York. Siya pa nga isa pang visiting fellow. Not only that, ang kanya pong Bachelor of Science at Master degree ay sa UP, University of the Philippines. Kaya palagay ko, napaka-unjust and oppressive if we will not give justice to this man. Tandaan po natin, by the admission of the former executive secretary, it was him who directed the drafting of Sugar Order Number 4. And he just followed it. So nasaan ang kasalanan niya? Pati sila Mr. Serapi Cayo at yung dalawa pang miyembro ng Sugar Regulatory Administration, ganun din. Sinabihan sila na gawin, di so ginawa. So anong kasalanan? Wala. Dumako naman tayo sa top 9 na pinaka-kontrobersyal na personalidad ng taong 2022. At yan ay si Atty. Vic Rodriguez. May kaugnayan itong top 10 at top 9 dahil sa pagkakabunyag na may kinalaman ang dating Executive Secretary na si Atty. Vic Rodriguez sa pagpirma ng Sugar Order Number 4. Nag-resign umano si Atty. Rodriguez dahil sa personal reasons. Ngunit bago nito, nagpayag ng pangamba si Chief Presidential Legal Counsel Juan Ponce Enrile sa draft special order ni Atty. Rodriguez bilang Presidential Chief of Staff. Alam po ninyo, yan ang problema dyan eh. Unang-una, yung pong sugar fiasco started with one, yung dating press secretary nagsalita na illegal daw yung ginawa ni Yusek Sebastian. Pagkatapos po niyan, ito namang executive secretary nung nagsalita sa media, ay sinabi niyang walang paintulot si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa pagsasagawa ng Sugar Order Number 4. Pero, eto ngayon, nung nagkaroon na ng investigasyon sa Senado,
Di nagpunta ho doon yung executive secretary. Maniwala kayo, nagulat ang lahat. Inamin niya na siya daw ang nagbigay ng order to draft. And then, sa ngayon pa, kung di tayo nagkakamali kay Mr. Serapika, mismo si Presidente Ferdinand Marcos Jr., nagbigay din ng instruction na i-draft na nila. Hanggang ngayon, wala pang sinasabi si Presidente Ferdinand Marcos Jr. kung totoo o hindi ang sinabi ni Mr. Serapika. But the fact remains na yung paggawa ng Sugar Order Number 4 was at the direction of the Executive Secretary. Kaya sumabog po yan eh. Sinasabi nilang illegal, but there's nothing illegal about drafting Sugar Order Number 4. Wala. Hindi ko makita kung saan. Pati yung chairman ng Blue Ribbon Committee, hindi ko malaman kung saan niya pinagkukuha yung mga argumento niya doon. Ang katotohanan, nawala na si Executive Secretary. Anong ibig sabihin nun? Ibig sabihin, siya nagsimula ng gusot doon. Otherwise, sana'y mananatili siya sa pwesto. Kaya, uulitin po natin. Itong nangyari kay Mr. Sebastian, kay Mr. Serapika, at yung dalawang member ng Sugar Regulatory Administration, sa tingin natin ay kawalan ng katarungan. At kailangan mabigyan natin ang katarungan ng mga ito. Punta naman tayo sa number 8. At ito ay si former DOH Secretary Francisco Duque. Ito ay isa sa top 10 most controversial personality. Ito ang head, si Secretary Francisco Duque ng Department of Health. Nagkaroon po ng kontrobersya dahil merong pharmacy deal na tinatawag, yung COA report. Ang basa nila, sangayon sa report, yung presyo daw ng bakuna napakamahal. So nagkaroon ng investigasyon. Ito'y headed by then Senator Richard Gordon. So pinalalabas nila na unang-una daw, yung family, walang kapital. Konti lang kapital. Bakit daw yun ang nagsusupply? Yung korporasyon na yun. At sinasabi nila, para magkaroon ng gahiblang katotohanan, yun daw kasing nagmamayari noon ay isang kaibigan, isang Chinese businessman na kaibigan ni Presidente Duterte. Kaya yung naipanali niya si Presidente Duterte at si Senador Bongo, kaya daw ibinigay dahil kaibigan. Kaya itong si Secretary Duque, idinamay din. Pero ano ba ang katotohanan? Alam po ninyo, si Presidente Duterte, nung kanyang termino, nung yan ay sumabog, sabi niya, kung merong korupsyon, idemanda nyo yung mga ugnay. Kahit na sino sa kanila. It doesn't matter to me. Sapagkat kung merong krimen na ganap, trabaho nyo na magsampa kayo. Wala naman nung nagsampa hanggang ngayon. Katunayan, yung Senate Investigation Report ay hindi ho nailabas. Sapagkat kulang ang perma. So walang nangyari. Pero tingnan po natin, ano ba ang reklamo? Ang sinasabi, yung presyo ng pagkabili ng gobyerno dito sa supplier ng Pharmaly ay napakamahal. At inilabas po nila yung presyo, dapat ito ang presyo. Pati ako ay kamuntik ng maniwala. Pero nung tinignan ko, yung presyong pinapakita nila na dapat daw yung presyo, yun ay presyo nung marami na bakuna. Kasi yung presyo nung binili ng gobyerno sa Pharmaly, yun po ay presyo nung nahihirapan ang lahat ng bansa na maghanap ng bakuna sapagkat walang supply. Kasi nga, syempre, nauna ho yung mga mayayamang bansa. Pinagkukuha nila lahat ng supply. So, kukonti. Syempre, pag kukonti,
hindi ba, yung law of supply and demand, pag kukonti ang supply mo, mahal talaga yon. Kaya po yung presyo ng bili ng gobyerno sa Parmali ay mas mataas doon sa pinapakita nila na dapat doon yung presyo. Pero yung presyong yon, marami na, kaya mura na. Katunayan, ang rekomendado ng Department of Trade na ito ang presyo, mas mababa pa nga ang bili ng gobyerno. Kaya hindi yung totoo na mayroong anomalya. Isa pa, magkakaroon ng anomalya kung yung kontrata ng Parmali at ng gobyerno ay hindi sumunod sa kontrata ang Parmali. Ano ba ang kontrata? Ang kontrata, supplyan mo kami ng bakuna sa ganitong presyo, babayaran ka namin. Ang tanong, yung bang Parmali naka-deliver ng mga bakunang in-order ng gobyerno? Ang sagot po ay, opo. So, sinunod niya ang kanyang obligasyon sa ilalim ng kontrata. Ang tanong naman, ang gobyerno, nagbayad ka ba ng buo? Ang sagot na naman ay, oo. So, nasaan ang anomalya doon? Pareho sila walang reklamo dahil yung isa, i-deliver. Yung isa naman, tinanggap, binayaran. Ang isa pang pinipilit nilang anomalya, dapat daw hindi binigay sa Parmali. Dahil konti raw ang kapital. Pero ang tanong ko, kung konti ang kapital, bakit naka-deliver? Bakit sila nakakuha ng mga supply ng bakuna at na-deliver nila under the terms of the contract? Hindi po ba? Kaya malabo. Marahil sa simula, yung kanilang company, malit ang kapital. Pero kung magaling yung company yun, siguro nangutang sila. Nangutang sila dahil alam nila magandang negosyo yung bebenta mo sa gobyerno. Edi meron pa rin silang kapital. So wala po nakitang anomalya. The fact is, hanggang ngayon, walang nagdidemanda. Kahit na nga pinilit. Kaya nga kawawa itong Secretary Duque. Kung titingnan niyo naman, yung response ng gobyerno sa pandemic, napupuri po tayo. Sapagkat kung ikukumpara mo sa ibang responses sa ibang bansa, malayo namang maganda yung atin. Katunayan, yung pong mga nagkasakit sa atin, 98% ang gumaling at nabuhay. Tingnan natin ang record at nakikita natin na yung ginawang akusasyon kay Secretary Duque, pati yung pagpilit na pagdamay kay Senator Bongo at kay Presidente Duterte ay walang batayan, kung baga siniraan lamang. Para sa ating number 7 na kontrobersyal na personalidad ay si Senador Robin Hood Padilla. Marami ang nagulat na naging number 1 sa pagka-senador. Nitong nakaraang halalan si Senador Robin Hood Padilla. Siya ang nakakuha ng pinakamataas na boto sa pagka-senador sa kasaysayan ng halalan sa bansa. Mapalad din po ang Counterpoint sapagkat siya ang unang naging panauhin nung binuksan po natin ang programang ito dito sa Net 25 at nakausap natin ang personal ng senador. At sa kanyang pagkakapanalo, naging paboritong personalidad siya sa online. Tampulan ng meme at trolls ang mga ginawa ng senador. Bukod pa dito, naging controversial rin ang mga batas na sinusulong ng Senador Robin Padilla. Siya ang tinaguriang bad boy of Philippine movies. Pero alam nyo, sa aking pananaw, siya po ay ang political wonder boy. Alam niyo ba kung bakit? Biro nyo, alam niyo ba kung ilan ang tumakbong mga senador? 74 na kandidato na binubuo ng mga dating senador, mga dating kongresista, mga opisyal sa gobyerno. Pero, tinalo niyang lahat. He topped them all, landing number 1 in the winning 12 senatorial aspirants, which is an incredible feat
considering na ang reputasyon niya lang naman bago siya tumakbo ay isang movie star, isang ladies man, isang ex-convict at isang tumanggap ng absolute pardon na binigay ng dating Presidente Rodrigo Roa Duterte. Alam nyo, yung publiko medyo naging skeptical nung siya'y nag-announce na tatakbo siyang senador. Kaya yung mga iba, sabi niya, anong gagawin niya? Lalong-lalo na yung mga intellectual elite. Sabi niya, anong gagawin itong artistang ito rito? Ang katunayan, medyo ini-small siya. Kaya yung iba naman kasi, disgusted po sila sa mga performance naman ng mga artista na naging halal na opisyal ng bayan na walang ipinakitang mga kagalingan nung sila'y nasa Senado. Alam po ninyo, ako may personal na karanasan dyan sapagkat nakasama ko siya sa kampanya. At nakita ko po siya, naobserbahan kong maigi. Tinitingnan ko yung kanyang mga galaw sa kampanya. Yung kanyang simple at madaling maunawaing mga speech, yung kanyang advokasya sa wikang Pilipino, lalong-lalo na yung federalismo niya. Pati yung kanyang interviews sa radyo at sa telebisyon. Aba, magugulat kayo sapagkat lumalabas ang kanyang katutubong talino at meron siyang sentido komon. At halatang-halata rin ang kanyang pagkamababa ang kalooban, humble siya at matapat, sincere. Nakita ko rin po na nag-aaral siya sa kanyang mga advokasya, yung federalismo. Yun ay naipapaliwanag niya sa simpleng lengguwahe na naiintindihan ng masa. Kaya sabi ko po sa kanya, alam mo, ikaw ang numero 1 pagkatapos ng halalan. Sabi niya, naku, ako po, sabi niya, makakuha lang ako number 12, okay na. Sabi ko, hindi, maniwala ka sa akin, you will be the top-notcher in this election. At nangyari nga po, pati siya na-shock. Maraming na-shock. Kaya alam po niyo itong si Robin Padilla, itong tinatawag nilang political upstart, maniwala kayo. Siya ang political wonder ng halalang ito. At huwag kayong magtaka kung itong taong ito sa dako pa roon ay hahawak pa ito ng mas mataas na pwesto kesa sa senador. Ngayon lang po alam niyo po ba? Ito, hindi niyo po ito alam. Alam niyo ba na si Senador Robin Hood Padilla pumapasok sa Senado ng alas 7 ng umaga? Nagbababad na siya doon, nagbabasa siya, nag-aaral siya. Siya ay chairman ng maraming komite. At talagang ang problema kasi doon sa mga nanliliit sa kanya, nakalimutan po nila na itong si Robin Padilla ay isang college graduate. Siya ay graduate ng criminology. So in other words, meron siyang intellectual wherewithal, meron siyang talino. Kaya nung manalo siya, talagang maniwala kayo. Biro nyo, naka 26 million votes. Kaya po siya nakakuha ng ganyan. Nag-click siya sa masa. Nakita yung kanyang talino, yung kanyang galing, yung kanyang pagkamababang loob, at yung kanyang charm. Ayan po ang... Kaya huwag kayo magtataka. Pag ito, sa dako pa roon, baka ito maging presidente ng bansa. Who knows? Sa pagbabalik ng Counterpoint, alamin natin ang mga iba pang pinag-uusapan sa taong 2022. Alamin natin ang nasa top 6, 5 at 4. Huwag kayong bibitaw. Puntahan naman natin ang number 6, top number 6. At ito ay dalawa sila. Si Vladimir Putin, ang presidente ng Russia, at si Volodymyr Zelensky. Ang dalawang taong ito ang yumanig sa buong mundo. Noong Pebrero 24, nung nagulat na lang ang daigdig dahil sa pag-atake ng Russia sa Ukraine.
Ilan sa mga dahilan umano ay ang planong pagsali ng bansang Ukraine sa NATO or North Atlantic Treaty Organization. Ang digmaan ay nagkaroon ng major effect sa global markets, pati sa food supply, at nagkaroon ng ripple effect ang war-tested global economies. Ang petroleum industry po ay isa sa pinakamalaking hawak ng Russia sa buong mundo. Ito rin ang may pinakamalaking reserva ng exportation ng natural gas. Ang Ukraine naman ay sa wheat at barley. Madalit sabi, talagang magkakaroon ng epekto ang buong mundo pagdating sa presyo ng langis, pagdating sa food security sa bansa, sapagkat alam niyo po itong dalawang leader ng Russia at ng Ukraine. Ibang klase ho ito. Talagang they embark into a war of attrition. Akala nitong si Russia, napakadaling sakupin ang Ukraine. Katunayan, ang dinig natin, akala niya, 6 na araw lang. Diyos Maria Josep. 6 na buwan na po. At nagbibilang pa, mukhang wala pang katapusan. Sapagkat, hindi akalain ni President Putin ng Russia na itong mga Ukraine, abay, antindi pala. They mounted an incredible defense. Abay, tinulungan ba naman ng mga NATO allies? Nandiyan ang Amerika, nandiyan ang UK, at kung sino-sino pang bansa. Kaya, nahirapan sila. Marami silang nasakupan, pero lumalabas ngayon eh. Umaatras pa sila. Nakakuha na nila isang teritoryo, umatras pa. Pagkatapos, siguro, nung napansin nila na natatalo tayo rito ang ginawa naman, nako, nagpasabugo, the Russians unleashed a series of missiles at talaga namang, siyempre, yung target nila, dahil tinamaan, ngayon, kakaproblema sila, walang elektrisidad, walang tubig, talagang papalurin nila. Dahil dyan sa digmaan na yan. Siyempre, apektado tayo. Biro nyo, sila ang largest exporting country ng oil, saka natural gas. O di siyempre, nagkaroon ngayon ng problema ang supply kasi nagigera sila. So nagtataasan ngayon ang presyo ng langis. Alam niyo naman, pag nagtaas ang presyo ng langis, lahat yata rito, magngalang kayo ng isang produkto, commodity, kailangan ng langis. Kaya, tataas na lang ang mga presyo. Pati yung wheat. Yan ang problema. Mukhang wala namang katapusan nito. Tinitingnan natin, there seems to be no peaceful solution in sight. Tapos meron pang looming global recession. Talagang magkakaroon tayo ng problema. Itong dalawang ito, kailangan tapusin na nila ang digmaan sapagkat apektado na ang buong mundo. Ngayon, punta naman natin yung top 5. At ito, medyo controversial talaga ito. At ito naman po, yung dating namumuno ng Bureau of Corrections, si General Gerald Bantag. Malaking iskandalo po ito. At anomalya ang lumutang at ang pangalan ng dating Bureau Chief na si General Gerald Bantag dahil sa pagkadawit ng kanyang pangalan sa napaslang na komentarista sa radyo na si Percy Lapid Mabasa. Kaya naging circus ang mga pahayagan dahil kabilang expose ang nangyari dyan sa New Bilibid Prison. Bumanat naman si General Bantag kay DOJ Secretary Crispin Boying Rimulya. Dagdag din niya na maaaring may kinalaman ng mga sindikatong droga sa likod ng pagpaslang at pagkatanggal niya sa kanyang posisyon. Kaya tinitingnan po ni Bantag, ang tingin niya, mukhang nagkaroon na ng paghatol, hindi wala pang ang pagbibista. There's a prejudgment ng, alam niyo kasi, bago idemanda sa hukuman, meron muna
preliminaryong investigasyon na tinatawag. Dinidetermina doon kung merong probable cause. Alam niyo ba ang ibig sabihin lang ng probable cause? Ibig sabihin ito, maaaring kinamit ng krimen ng sinakdal. Probable cause lang yun. Ngayon, pag nakuha ng panel of investigators na may probable cause against Bantag, ipapile yun sa hukuman. Pag na-file na yun sa hukuman, ito namang judge kung saan man dinimanda. Personally, pag-aaralan niya, titingnan niya kung meron ng probable cause. At pag nalaman niya, and usually naman, SOP na rin sa kanila yun, nag-i-issue sila ng warrant of arrest. At pag na-issue yung warrant of arrest, ang problema ko ni General Bantag, siguradong kulong siya. Sapagkat yan pong heinous crime, ang murder, heinous crime, capital offense. Ibig sabihin, hindi a matter of right ang pagbibigay ng piyansa. Kailangan magpapile ka pa sa hukuman ng motion. Nabigyan ka ng pansamantalang paglaya. At titingnan ng hukuman kung malakas ang ebidensya ng prosecution ng gobyerno sa iyo, mananatili ka nakakulong. Kung makita niya mahina, saka lang. Kaya, ang problema po nila, General Bantag, at yung mga abogado niya nagre-reklamo. Sabi niya, mukhang na-prejudge na ng DOJ. Bakit ba sinasabi nila yon? Ito naman ang sa tingin natin, mukhang nagkamali rin naman si Secretary Boy, sapagkat yung mga investigador po kasi, mga pulis, sinabi nila na sangayon sa kanilang investigasyon, lumalabas na si General Bantag ang utak. Inutusan si Sulweta naman yung deputy niya. Inutusan naman yung mga inmates na kumuha ng gunman para patayin nga yung komentarista. Eto na ngayon. Ang ginawa naman ng DOJ sa pamumuno ni Secretary Boying, inadapt niya yon. Sinabi niya, solved na krimen. Ang ebidensya talagang si Bantag. Naku, naloko na. Alam niyo, yun ang mali. Kasi, ang DOJ ang mag-iimbestiga ng probable cause. Yung mga piskal nila doon, yung mga investigador. Kung yung boss mo sinabi na solved na ang krimen, ang utak niya si Bantag, tapos yung mga tao ng DOJ, mag-iimbestiga kung merong probable cause. Alam ka namang kontra nila, ang boss nila. Yun ang feeling ng mga kampo ni Bantag. Sapagkat nagsalita ka na dyan, wala na kaming laban. Kaya, ang ginawa po nila, naghain sila ng inhibition. Kumbaga, huwag kayong sumali dyan. Sapagkat hindi na patas ang labanan dyan. Hinusgahan nyo na kami. Wala pang pagbibista. Alam po niyo, pinag-aralan ko yung kaso ng mga yan. Sa saligang batas, ang ombudsman ay may kapangyarihan. Nakalagay po doon, the ombudsman at its own initiative or complaint of any person can conduct an investigation on any public official with respect to any act or omission committed by that public official which appears to be 1, illegal, 2, irregular, 3, improper, 4, inefficient. Ang madalit sabi, malawak ko ang kapangyarihan ng ombudsman sapagkat sa kanyang inisyatibo o sa reklamo ng isang mamamayan ay pwede po siyang mag-imbestiga ng anumang hakbang o hindi paggawa ng isang public official. Pag ito ay irregular, mali, illegal, at inefficient. Kaya sa tingin po natin, para matapos na yan, walang pagdududa, bigyan nyo na lang sa ombudsman para makita na natin kung ano ang kahihinatnan ng kaso ni General Bantag. Ang ating number 4 ay may kinalaman naman sa ating number 5. Sa lahat ng naupong kalihim ngayong taon,
Siya ho yata ang naging pinaka-controversial na cabinet member. Mula sa pagiging gobernador, kongresista ng Cavite, at ngayon ay Department of Justice Secretary, si Secretary Crispin Boying Rimulya, ay masasabi nating nasa eye of the storm sa taong ito. Bakit? Unang-una, yung kanyang anak, nakademanda for marijuana possession. Pangalawa, yung mga nangyari dyan sa Bucor. Pangatlo, yung mga payag niya laban kay Bantag. Pangapat, yung sa ICC, di ba nagpunta po siya sa abroad at nagsalita siya ron tungkol sa human rights. Pero ang pinaka-controversial talaga yung pong alitan nila dalawa, Secretary Boying at si General Bantag. I think the hostility between the two masyado nang matindi na naapektahan na yung objectivity at impartiality ng DOJ. Yung pong mga investigating body, dapat wag silang magtanim ng sila'y paghihinalaan. At sa kasamaang palad, nakalimutan yata ni Secretary Boying na yung kanyang departamento ang magdidetermine ng probable cause. Kaya yun ang nirereklamo ng mga kampo at ng mga abogado niya. Wala na kaming laban dyan. Hinusgahan nyo na kami. Hinusgahan nyo na yung kliyente namin. Kaya dapat mag-inhibit ka na. Alam po ninyo, ako, huwag namang sasamahan loob sa atin ni Secretary Boying. Sa akin, tingin ko, sapagkat tayo naman tinitingnan natin ang mga kalakaran. Kung matatandaan ni Secretary Boying, nung siya'y pinagre-resign dahil daw sa dinimanda yung anak, ako ang unang nagtanggol sa kanya doon. Sabi ko, teka muna, ano namang kinalaman ng anak doon sa ama? Yun ang kasalanan ng anak. Huwag niyong isama yung kasalanan ng ama. Because the sins of the sons cannot be transferred to the father. Kaya lang, ang problema mo, magiging albatros sa iyo yan. Sapagkat nandiyan ka at ang uusig sa mga anak mo, mga tao mo rin, mga prosecutor mo. Pag na-convict ang anak mo, walang problema. Pero pag na-absuelto yung anak mo, sasabihin nila, naku, mukhang inilaglag ng mga piskal, mga nagpo-prosecute. Yan, number 1 yan. Ang number 2 naman, ang problema mo naman dito ngayon, kay Bantag, pag nagkaroon ng existence ng preliminary investigation ng probable cause, siyempre, sasabihin ng grupo ni Bantag, dati mo nang hinusgahan yan. Kaya, ayan, sa totoo lang, nalulungkot ako pareho sa inyong dalawa. Kasi talagang malaking pabalikatin ninyo sa parte ni Secretary Boying dahil yung bintang sa kanyang walang katarungan ang ginagawa niya kay General Bantag. Si General Bantag naman, pinagsisigawan niya siyang inosente at siya ngayon ay sinisiraan at pinalarawan sa publiko na siya ang pumatay o utak sa pagpatay. Nahulaan niyo na ba kung sino ang number 3, 2, and 1? Huwag kayong aalis dahil sa pagbabalik namin, i-reveal na ang dalawang personalidad. Magbabalik po ang Counterpoint. Para naman sa ating number 3, siyempre, marami ang nalungkot at namiss siya sa kanyang 6 na buwan pagbaba sa pwesto. Bagamat pinipilit ng dating Presidente Rodrigo Roa Duterte na mamuhay ng tahimik at hanggat maaari ay wag nang makialam, ay punong-puno pa rin ito na kontrobersya. Matatandaan na nitong nagdaang eleksyon, hindi hayagang inendorso ng dating Pangulo ang katandem ng kanyang anak na si Sara Duterte sa pagka-Pangulo.
Pero alam nyo, si Presidente Duterte, ibang klase ito eh. Kung matatandaan nyo, to the everlasting dismay and bewilderment of his detractors, the former president received an astronomical trust and approval rating of 88%, 82 net in the survey ratings matapos na bumaba siya sa pwesto. At kung matatandaan din po ninyo, constantly mula nung magsimula siya, talagang palaging mataas. But tapos na ang kanyang termino, he is now enjoying his retirement. Because right now, he has been disengaged from the burdens of the presidency. Siyempre, nawala na yung malaking problema sa kanyang balikat. Sabi niya nga sa akin, kung minsan Sal, nung siya po Pangulo, pag ako'y nagigising, tumitingin ako sa kalawakan. Sinasabi ko sa sarili ko, ba't ba ako napasok sa trabaho ito? Pero ngayon, he leisurely go through his daily life unburdened by sleepless working hours. Hindi po ba? Hindi halos hindi natutulog Dahil nga he had to attend to the demands of the state. That brought a toll on his health. Nakita nyo, hindi po ba? Kuminsan, akala mo matutumba Pero ngayon, diretso na lumakad. Kasi okay na kanyang pagtulog. Pero sa totoo lang, bakit nami-miss itong presidente ito? Well, hindi ka taka-taka. Kahit po yung mga dating presidente talagang bilib sa kanya. Talagang marami ang kanyang ginawa. Biro nyo, nagdeklara siya ng digmaan laban sa illegal na droga, sa kriminalidad, sa korupsyon. Ang dami niya tinanggal, pati miyembro ng kabinete, tinatanggal niya, kaibigan niya. At marami rin po siyang ilalagaan, pati mga OFWs, di ba? At saka ang nakakalulang istruktura, marami na ho tayo nakausap. Sabi niya, dati-dati, mula Alabang hanggang Maynila, naabot kami ng 1 oras kalahati. Okay, ilang oras na lang. Anong oras? 10 minuto. Dumarating kami. At saka, ito lang ang presidente na talagang pinatulan si Presidente Barack Obama. Talagang hindi yun naka-score sa kanya si Presidente Barack. Kaya ito pong si Presidente Duterte, sa kanyang retirement, pwede na siyang maupo sa kanyang laurels. Tinanggap niya na lahat ng accolade. Sabi niya nga, wala na akong hihingin pang iba. Kaya mag-i-enjoy na lang ako mag-i-enjoy na lang ako sa aking retirement, sabi niya. Kaya pag nakikita niyo si Presidente, maaliwala sa mukha, nakasmile, maganda tulog enjoy na enjoy ang ating dating Presidente Rodrigo Roa Duterte. Puntahan naman po natin itong kanyang anak. Ito ang sumusunod na controversial din ito At iyan ay si Vice Presidente Sara Duterte. Nanalo siya bilang Vice Presidente ng bansa nitong nakaraang halalan. At alam niyo ba, yung kanyang nakuha, 32.2 million votes. May mas malaki pang nakuha niya sa presidente. At siya ang kauna-unahang Vice Presidente sa kasaysayan na binoto ng majority simula noong 1986 at ang pinakamalaking bilang ng majority simula noong 1969. Siya ang Vice Presidente natin ngayon. Siya rin ang Concurrent Secretary of Education. At ito ay talaga namang she is a fiercely independent individual. Dati siyang alkalde ng Davao City. At sinasabi ko ng mga empleyado ron, mas ma-stricto pa sa tatay niya yan. At alam po ninyo, kaya ko tinawag na Mona Lisa yan. Natatanda nyo nung nakarangalalan, hindi mo malaman kung tatakbo siya o hindi. Lahat talagang pinag-isip niya, tatakbo pa ito? Hindi, kasi sa totoo lang, overwhelming talaga gusto siyang tumakbo. Pero, ito lang ang ibang klaseng ito. Kayang-kaya niyang manalo, madaling manalo, pero she refused to heed the clamor of the public for her to seek the presidency. She settled for the second spot.
At nung matapos yung eleksyon, nung ginawa na siya ng Secretary of Education, diretso trabaho. Unang-una kagad, inutusan niya, bumalik tayo sa face-to-face classes. Kahit na maraming kumukontra, yung mga teachers, mga parents. Kasi siyempre, tatakot pa pandemic. Hindi, sabi niya, tuloy na natin yan. O, kita niyo naman. Hanggang ngayon, wala tayong nababalitaan na dahil dyan sa face-to-face classes, may mga nagkasakit ng mga bata. Kaya maganda yung desisyon niya. Marami ho siyang mga ginagawang mga programa sa Department of Education, lalong-lalo na yung protection ng mga bata. Naging controversial din yung kanya, yung paghingi niya ng intelligence funds. May mga kumontra, pero pinaliwanag niya, kailangan ko yan para maproteksyonan ko ang mga bata natin nag-aaral sapagkat maraming nag-aabuso sa kanila. Pagkatapos, alam niyo po ba, Vice Presidente, wala pong ginagawa yan. Mag-aantay ka na lang. Kung mag-resign, magkasakit ang Presidente, kaya mamahinga, saka ka lang magtatrabaho. Pero ang ginawa niya, binuksan niya. Gumawa po siya ng mga satellite offices sa mga riyon, sa mga strategic places ba? Para yun yung opisina ng Vice Presidente, maparating niya sa taong bayan. Kaya madali nga naman nakakapunta at nakakaabot sa kanya. Tsaka alam nyo, personally, wala pa ho akong hindi inirefer sa kanya na ora mismo merong kagad na aksyon. Yan ang gusto ko, na sana yun din ang gawin ng mga miyembro ng kabinete ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. May mga iba sa kanila na madaling hanapin at madaling makausap. Pero meron din mga iba sa kanila, parang mga, ewan ko ba, gayahin niyo po yung mga cabinet members si Presidente Duterte. Dahil isang tawag mo lang, sinasagot. Pag hindi nakasagot, nagre-return call o kaya nagte-text. Alam nyo, kaya mahal na mahal si Presidente Duterte at saka si Senador Christopher Bongo kasi nga, napaka-accessible. Yan o. Sabi nga ng mga LGUs ng mga nakausap ko this is the first time that we feel we're part of the government, na bahagi kami ng gobyerno. Yan ang kagandahan. Tsaka, alam nyo, natatandaan nyo, pag si Presidente Marcos Jr. umalis, siyang ginagawang OIC. Ibang klase. She runs the government with toughness and efficiency. At saka, nung nagkaroon po siya ng, nagkaroon siya ng meeting sa mga security officers, alam niyo ba sinabi niya? Akala ko yung statement galing sa ama yung pala siya, sabi niya, "We will show no mercy to criminals and terrorists." Sabi niya, yan ang programa ng administrasyon. Kita niyo, ibang klase. Sabi ko nga, pag tinitingnan ko siya, sabi ko, parang nakikita ko na kung ito maging presidente, kung anong uri ng panguluhan ang gagawin niya pag siya ay nakaupo na at siya ay ready na, an appointment with history. Yan ang Vice Presidente Inday Sara, ang sinasabing the apple of the eye of the former President Rodrigo Roa Duterte. Para sa ating number one, ito, controversial to kasi ang tatay nito, controversial na nga. Ang apelyido na lang, controversial na. Matapos ang 36 na taon, ang pagbabalik ng pamilyang Marcos sa Malacanang, nagkaroon na ng katuparan. Alam po ba niyo, sa tingin ko lang, ang analysis ko sa kanya, the ouster of his father and the family's forced exile to the United States, malaking impact po doon sa murang isipan ng presidente natin ngayon. Kaya yung pong redemption na tinatawag ay naging isang magnificent obsession dito sa Pangulo natin ngayon, na si Ferdinand Romualdez Marcos. And yung obsession pong yan, he was able to achieve it nung nakaraang halalan when 31 million
overwhelmingly voted him as president of the country. Medyo mabigat ang hinaharap ng ating Pangulong Ferdinand Marcos Jr. He faces a formidable challenge of continuing the legacy of his predecessor. Pati na ho yung mga sinimulang mga reforma ng dating Presidente Duterte. Ito isang malahiganting tungkulin. Mahirap gawin na i-replicate o i-duplicate or lampasan mo. Pero alam nyo, huwag lang imposible pag nakapokus ka, magagawa mo yan para madala ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang mga inaasahan at pinapangarap ng sambayan ng Pilipino. Hindi po ba sabi niya, ang pangarap nyo ay pangarap ko rin. At yan magkaroon ng komportableng buhay. Kaya ang hamon po kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr., kailangan bigyan niya ng katugunan ang paghihirap ngayon ng taong bayan, pagdaranas. Bakit nagdaranas? Napakamahal ng mga bilihin. Presyo ng lahat ng bilihin umakyat. Tapos meron pa tayong energy crisis na darating. Yun lang ating gasolina, crudo, nagtataasan ang mahal. Bumabagsak ng konti, pero pag bumalik, umakyat, doble-doble, triple. Nandiyan pa rin yung panawagan, paghingi ng pagtaas ng sahod ng mga empleyado sa gobyerno, pati yung mga manggagawa natin. Ganon din. Nariyan pa rin ang suliranin ng kahirapan, yung kawalan ng trabaho. At yung pong bumabalik na naman yung illegal na droga. Marami na naman tayong naririnig, nababasa at natatanggap na mga text na nagbalikan na naman daw yung mga drug addicts sa kanilang lugar. Pagkatapos, lumalaki, maakyat ang bilang ng ating utang. Our indebtedness has ballooned. At yung korupsyon, hindi pa ho nawawala. Sabi nga ni Presidente Duterte, ginawa ko na ang lahat Pero talaga yung korupsyon na yan, nandyan pa rin. At marami pa hong problema na talagang binabalikat natin. At yung pagbabiyahe niya ho sa ibang bansa, maganda yan sapagkat hinihikayat niya na mag-invest dito sa ating bayan. Pero kailangan ipakita natin sa kanila na mapayapa dito sa atin. At saka hindi tayo masyadong red tape sa bureaucracy kasi yan ang reklamo ng mga nung nakaraang administrasyon. Yan ang sinabi sa akin Ang hirap mag-invest sa inyo. Ang dami nyo requisitos. Wala pa kayong mga incentive. Yan ang reklamo. Another thing, alam nyo, ito pong merong isang kontrobersyal na mukhang baka maging albatros ito ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Yung tinatawag na Maharlika Investment Fund, isang sovereign wealth fund. Napakagandang idea at maganda ho yung iniisip ni Presidente Marcos Jr. yan. Na yung surplus natin, i-invest para magkaroon ng exponential earnings, lalago na lalago. Ang problema, naging problema ho dyan, daming mga economists, academics, mga abogado na marami silang reservations. Kinokontra nila ito. Pagkatapos, nagka-problema pa dahil ang naging perception, ba't kayo nagmamadali? 17 days lang, naipasa nyo na. Kaya sabi ko, tayo, kung yan ang gusto ni Presidente Marcos Jr. at ipasayan at ipinirmahan, bilang mamamayan, tulungan na lang natin siya. Let's wish him well. Because if he does well, according to him nga, the country will do well. Kaya lang, meron akong hamon sa mga lawmakers, lalo na dyan sa Senado. Kasi yung pong pagdududa sa korupsyon, kasi malaking pera ho yung sovereign wealth fund Baka yan na naman ang gamiting gatasan ng mga politikong mga korap. Kaya sabi ko, sa Singapore at sa Norway, yung pong head ng corporate body, ibig sabihin ng board of directors, ay
presidente ng Singapore. Pero yung mga miyembro, abay, puro mga pribadong mamamayan, mga negosyante, mga magagaling, with a solid reputation. Kaya sabi ko, kailangan kako. Yung board of directors, gawin niyo si Presidente Marcos Jr. na head. Pero yung 14, gawin yung mga pribadong mga negosyante, mga business tycoons na magagaling at hindi mga tiwali para tayo ay karoon ng matagumpay na bansa. Nakilala po ninyo ang mga mukha sa likod ng pangalan sa aming 2022 Year-End Special. Dahil dito po sa Counterpoint, sinuri natin ang mga mahalagang detalye sa mga kinaharap na issue at kontrobersya ng mga pangalan sa balita ng mga kwento sa likod ng mga ito. Magbabalik po ang Counterpoint. Diyan lang kayo. Sa inisa-isa nating 10 controversial na mga pangalan ngayong taon, masasalamin ang naging karanasan ng ating bayan sa taong 2022. Samahan niyo kami sa susunod na taon para sa mga panibagong mga mukha sa likod ng mga kontrobersya. Join me again next week as we engage with some of the country's most interesting, influential, and controversial personalities. Sa pagsasara ng taon, nais kong iwan sa inyo ang mga katagang ito. We all get the same 365 days. The only difference is what we do with them. Happy New Year! Maligayang bagong taon sa lahat. Isang bagong taon na punong-puno ng pag-asa at pagmamahalan para sa bawat isa. Ngayong gabi sa Counterpoint, alamin natin ang kwento sa likod ng mga kontrobersya. Kikilalanin natin ang mga interesanteng personalidad at paninindigan ng bawat panauhin. Magbibigay linaw sa bawat issue na mahalaga sa lipunan. Ako si Sal Panelo at ito ang Counterpoint. Kikilalanin natin ang Prince of Pop Opera na walang iba kundi si Jonathan Badon.
Gracias. Galing mo. Thank you. Ngayong gabi, abangan po ninyo ang aming mini concert maya-maya lang. Pero magkikwentuhan muna po kami sa pagbabalik ng Counterpoint. Ngayong gabi, isang interesanteng tao. Major in Voice at the University of the Philippines College of Music. Best Male Classical Performer for Aliw Awards. Yung pong Aliw Awards, yun ang version ng Tony Awards dito sa Pilipinas. And one of the most sought-after stage and music personalities. Please welcome Philippines Prince of Pop Opera, Jonathan Badon. Good evening, good morning, good afternoon, buenas noches, días, sesita por Catengral de Mañana, Alcobar, and Counterpoint. Okay ah. Si. Oh, Jonathan, kwento mo nga sa amin, kailan ka ba nagsimula nagkahilig ng pag-awit? Siguro nung pinanganak ako, baby pa lamang ako, medyo may melodies na lumalabas sa Abay, bibig parang ko. ganyan na ganyan yung istorya ng nanay ko sa akin. Ganon. Sabi sa akin, nung nilabas kita, hindi ka naman umiyak, kumakanta ka. Ganun. Okay ah. Anyway, bakit opera ang nahiligan mo? Actually, maraming nag-influence sa akin. My mom is a former champion of Tawag ng Tanghalan. Oh. Yung original version. Tapos, siyempre, when I was a kid, palagi kami na-expose sa mga sarsuela. Then, na-enhance yung aking desire for music. And I grew up in a very musical family, church choir. And then, yun nga, I passed the audition sa CCP Music Promotion Foundation. And I studied music sa UP. Si Tita Fides Asensio, our national artist, is one of my greatest influencers. Yes. Bigyan mo nga kami ng difference ng opera, Nako. oratorio, sarsuelas, and Okay. musicals. Naku. Okay. Oratorio, yun parang ano to, sacred music in Okay. an operatic style. And then yun opera, may story to. Pero sung in an operatic way. Para siyang kumbaga sa Broadway. Ito yung version ng Broadway na iba naman ang approach. Okay. Yung opera, yung mga la, mga ganon-ganon, no? Okay. So, pag hindi ka masyadong exposed yun, pwede ka makatulog. So, ganyan. And then yung sarsuela naman, ay based this na sa Spanish origin natin. Yun ang parang mga usually comedy na may drama and then kakanta about, maganda yung sarsuela. Nung bata ka ba, hanggang sa paglaki mo, sumali ka ba sa mga competition, singing contest, performances? Songwriting contest. Songwriting, Yeah. hindi pagkanta. Hindi mo yung pagkanta. songwriting contest. Narano ko ng grand prize sa National Songwriting Contest for National Unity. Kailan ito? Hindi ko na maalala. Tagal na eh. Dugong Pilipino. It's my original okay. composition. And yun. Dugong Pilipino, sampulan mo nga kami, a cappella. Natanaw sa kalawakan, perla sa dulong. Ang chorus nito, ikaw ay dugong Pilipino, sa takot ay di pa rin susuko, sabay-sabay sa pagbangon, sama-sama sa pag-asa, pagkat ikaw at ako'y dugong Pilipino. Mabuhay ang Pilipinas. Dapat nga manalo ka. Maganda nga yung ginawa mong awitin. Thank you, attorney. Ngayon, yung song competition, wala? Yung kumanta ka mismo? Nanalo ka? Wala. Hindi Wala? ako- Natalo. Natalo ko. Naalala ko kasi nung Hindi ka pinanalo? nung high school. Oh. Tumatakas ako. Ang laman ng bag ko, akala ng nanay ko, mga notebooks, libro. Pero ang laman nun, costume. Oh. Hindi ako pumapasok, nagjo-join ako. Matagal na yun, PTB4 pa. Hindi ka pa lang pala sumali sa mga singing contest. Hindi ako nakasali. So, dumiretso ka. Diretso Professional na ka tayo. agad. Medyo. Because of Tita Fides, I really, I'm so grateful with my... Kailan to nag-start, itong pagpasok mo sa musika? Mga 1995, pataas.
professionally speaking, ayun na yung medyo binabayaran na tayo. And then, Okay. si Tita Fides, ang lakas ng tiwala sa akin. Nung second year pa lang ako sa UP, College of Music, binigyan niya na ako agad ng lead role. US tour agad. Sarsuela. Yung, I remember yung Ana Maria, Isang Sarsuela by Antonio Molina. O teka, bigyan mo kami, ano ang most memorable performance mo, whether here or abroad? Yun sa New York, sa Carnegie Hall. Kasi sabi nila, bihira lang daw ang nakaka-perform diyan. And yung una noon, I serenaded the 10 outstanding Filipino-American of New York, including Lea Salonga and 9 more others. Ayun, sinerenade ko sila sa Carnegie Hall. And it was a great experience. Ano bang preference mo, opera or pop? Before opera. Pero as time goes by, syempre nagbabago, Nag-evolve ka. no? Nag-i-evolve. Kasi I find it too serious, and especially in Asia, in Philippines in particular, hindi pa ganun kahanda ang Filipino audience to accept the real opera. So medyo limited ang ating audience. So yung talagang nag-opera-opera, puro ganun na lang, yun, may makaya yan. Pero tayong kailangan natin ng tinapay at mantikilya at saka syempre peanut butter, kailangan natin ng audience. So what I did was I fused classical and pop, and that's what you call popera or pop opera, crossover artist. So there will be something for everyone, not too light, not too heavy. Kailan ka ba nanalo ng Best Award? Award niya, yung Aliw Award. Aliw Awards, Best Classical Performer, Male Classical classical performer yes, yung yes, award mo. Classical pa. 2004. Wala ka pang pop. Wala pa, medyo Wala ano pa. pa ako noon, seryoso. I forgot to mention pala, I won pala yung competition sa National, Nicanor Abelardo National Kundiman Contest. So I won the grand prize. Parang centennial ni Nicanor Ano ang prize mo doon? Love gift, syempre. At saka prestige yun. Yeah. Sabi mo kanina, kailangan mag-evolve ka dahil walang pera dyan sa opera. Bakit? Ano tingin mo? Bakit hindi nagkiklik ang opera? Sa ngayon, nag-iiba na nga, as I said before, nagbabago na ngayon, na-accept na because of this new crossover artist. I would say, Andrea Bocelli is a crossover artist, di ba? So, nagiging popular na. Even si Sarah Brightman, kilala na yan ngayon. So, medyo na-appreciate na ng common people this kind of music. So, because of the media, of course, ando dun pa rin. So, hindi ko iniiwan yung opera. Dahil yan ang inag-aralan ko for 7 years sa UP. So, andun pa rin. Tsaka, mas, siyempre, merong konting, class, sabi nga nila. Bakit ba sa kultura ng Pinoy wala yung opera? Di ba meron? Wala. Ang tawag natin, Parang kumbaga, sarsuela. ang counterpoint natin dyan, kumbaga, kundiman. Kundi ba? Yung mga talagang makabagbag damdamin. Yun ang dapat nating i-revive at panatilihin sa susunod na generation. Meron ka mga alam na kundi mo na kanta? Yeah, madami. Yun, Hirog ko'y dinggin ang tibok ng puso, sana'y damdamin hirap ng... Something like that. Medyo di ba? Malalim. Ano ba ang tingin mo sa kundiman? Kundiman, yun nga, malalim, tapos poetic, talagang Punong-puno ng punong-puno ng pag-ibig at kasawian. Yan. Yung kundiman kasi based yan, yung melody niyan, usually in minor key. So malulungkot. Parang mga Japanese music na sa minor key. Mga ganon. Sa tingin mo, i-revive natin yan? Yes. Yeah. Kailangan pagka palagi mong kinakanta para ikaw ang magiging start ng revival. Actually, ginagawa yun na ngayon, like ng mga pop singers ngayon, kumakanta ng kundiman, pero in a pop way. Pero sana, panatilihin, kailangan natin ng suporta from the government, ang NCCA, mas suporta pa sa ganitong kind of music. Kasi ito lang yung ating mapangahawakan sa buong mundo na sariling atin. Yan ang diba? kultura natin. Alala ko tuloy yung mga Ruben Tagalog. Ayun. Mga Enriquez. Yeah, sila, nawala na sila eh. So kailangan merong pumalit. Hindi pa pwedeng
iwanan. Si Jonathan ba doon ang papalit niya? Ayan. O, sige, yung business card ko po mamaya na ha. Just kidding. Ano naman ang mga... Did you have any struggle bilang isang singer? At anong mga madami. naging hamon sa'yo at challenges? Madami. Siguro what? hindi ko na mabilang. Especially ngayong nung nag-lockdown, nung pandemic, napakadami. Especially mga performers. Ano ginawa mo nga pala during the pandemic? Ay, Dahil walang, ito engagement? talaga. Lockdown. Oh. Buti nga hindi ako nasiraan ng ulo. Nandun lang ako sa small room ng condominium. Oh. Pero na-survive ko in 2.5 years. Paano ko na-survive? Hindi ako naloko. Nag-ano ako sa online show, streaming, sessions live ang ginagamit ko. And then yung audience, nagbibigay sila ng mga hearts, love, convertible sa cash. Naiipon yun kahit papano. So, pambili ng pandesal. At ano. Okay hindi ka ba nahirapan sa lipat mo from opera to pop? Modesty aside, I can do voice shifting from classical to pop with ease. Kasi meron kasi nga tenor talagang or soprano, when they sing pop, it sounds classical pa rin. It doesn't sound good. Halimbawa, kakanta ka ng Ikaw, yung by Sharon Cuneta. Imbis na, Ikaw ang bigay ng may kapal. Medyo husky, may hangin. Pero they sing it in a classical way. Di ba hindi maganda pakinggan? Ikaw ang bigay ng may kapal. Maganda, pero kulang sa lambing. Di ba? Ganon. Maliban kay Fides, kay Ma'am Fides, sinong kilalang singer classical na nag-hone ng talent mo? Si of course, si Tita Irma Potenciano Enrile. She is actually my first voice teacher. And also si Madam Teodoro of UP naman. And then, nag-ano ako sa UP. Yun. Yung kapatid ni Johnny Ponce Enrile. Siya yun. Ma'am Irma. Irma Potenciano Pero Enrile. meron pang isa yung nasa movies dati. Si Tita Armida. Yes. Oo, Hindi mo ba nakasama yun sa mga performances mo? Hindi masyado, pero napakabait niya. Kumusta naman ang work mo ngayon? Ang work ko ngayon, ngayong bumalik Yes, na. bumalik Salamat na. sa Diyos. Dahil, biro mo, 2.5 years na hindi ka pwedeng kumanta, hindi pwede mag-grupo, walang show. Kawawa yung mga musikero na kaliwaan. Yun sa mga bars. Yeah. Yung kaliwaan, bigyan mo ng 1,000 natin. Zero talaga sila. At least kami, papaano, online, may mga kumokontak sa amin, pwede ka bang Filipino community in the US, kakanta ka, nakaka-receive kami kahit papaano. So, nakasurvive tayo. And now, December, even as early as September, balik Meron na. na. At palagay ko, nauhaw talaga ang mga Pilipino sa events. Punong-puno ngayon, December. Mabuti bakante ka ngayon. Siyempre, para sa'yo. At nagkita tayo, kailan lang. Ang ganda ng composition mo. Well. Marami Kailangan po yan. pag-aralan mo para... Yun na. Nasa na yan. Line up. Teka muna. Ano bang kanina? Nag-iisip ko nung itatanong ko sa'yo maganda Naku. alam ko na. Yung natatanda mo si Arthur Manuntag, di ba? Yeah. Nung gines ka namin sa RJ. Yes. Meron ba kayong event na nagsama at nag-duet kayo? Kasi napakaganda ng boses nun. Napakaganda. Powerful ang boses nun. Actually, hindi kami nag-duet. Pero nakasama kami sa top of the Century. Parang, kasi na-regular din ako dun tsaka dun sa lobby ng Century Park Hotel. Regular siya dun, regular din ako. Nagkakasama-sama kami. Pero I never had the opportunity to have a duet with him. Napakagaling niya. Yeah. Aliw Award rin siya, by the way. Yes. Yes. Aliw Award nga yan. Jonathan, sa tingin mo, sa pamamagitan ng pag-awit mo, paano mo matutulungan ang mga kababayan natin? Kailangan natin siyempre ng suporta ng gobyerno. Hindi lang pwedeng ako, no? Kasi bawat kilos natin, gumagastos tayo. And this is my bread and butter. So, ang suggestion ko sana, kung mas may suporta dito sa mga performers na tulad namin, na tinutuloy ang ganitong klase ng musika, maaaring magkaroon ng mga konsyerto or workshops all over the Philippines through DEX, Department of Education.
magkakaroon ng workshop, tapos introduction of this kind of music. In a way, magkakaroon sila ng desire and awareness with this kind of music. And yun, na-experience ko na yan before. Pero sana, mas magtuloy-tuloy pa. Dahil time will come, mahirap magsisi. Ikaw ba, as an opera singer, nakaranas ka ba ng mga detractors? Meron. Hindi ko na sasabihin na. Ano sinasabi nila? He's a well-known columnist Oh. in a particular newspaper. Ano sabi So, sa'yo? nag-concert ako at saka si Sir Raul Sunico. Okay. Yes, sa Meralco Theater. So, that time, nag-start na ako mag-fuse. Kasi usually, when you sing classical, o kaya Granada, mga hindi po, nakaganong ka no? Granada, ang ginawa ko, kasi gusto ko may fusion, kasi yung audience, hindi naman puro classical, fanatic. So, pagdating ng seryoso muna, Granada, nagsasayaw ako dun sa stage. Tapos? Dito ang tuwa naman yung mga audience. Pero yung kolumnista? Ito na. All praises sa mga ibang performance. By the way, Jonathan Badon's performance should be sung, not choreographed. Pero ako, I wanna please the majority. And yun nga, sinasabi ko, in addition to what I've been saying, nag-start ako, pareho kami ni Mama Rene Salud and Lisa Makuha, the ballerina. We are bringing this kind of music to the common people. Like, nagkaroon kami ng Mutya ng Pilipinas dito sa may rotonda sa dito sa Caloocan. Doon ang audience namin, mga nakahubad na walang t-shirt, nakatsinelas, tapos kakanta ko ng masa. Kanta ko ng Osele Mio. Nadidinig mo on the side. Nanloloko, mga ganon. Pag nanggaganon na, nakita ko, bababa ko sa stage. Yung mga nagtatawa na ganon, kinukuha ko sila. Dinadala ko sa stage, tapos pinapakita ko yung that kind of music. Natutuwa sila. In a way, nakuha ko yung attention nila. And then I will sing, may twist doon, yung pop songs. Tapos sasabihin, ay maganda rin pala yung classical. So, yun ang natin ngayon, mission. Okay, stay tuned. Sa pagbalik po ng Counterpoint, alamin naman natin ang buhay personal ni Jonathan. Silipin naman natin ngayon ang personal na buhay ni Jonathan Badon. Nako. Sige lang. Sige lang. Una-una, nabanggit mo yung nanay mo singer, di ba? How about your father? Yeah. By the way, he passed away na, pero he is a very musical person. Yeah, magaling mag-gitara, ganyan. Ano bang province kayo? Dumaguete, Siaton. Bisaya. Bisaya Kabalo, pala. Kamay. Bisaya, Kapaladong. Ilan kayo magkakapatid? 7. Pangilan Ako ka? na lang nandito sa Pilipinas. So, bakit? Nasaan sila? Nandun sa US, Canada, and France. So, ako yung pinakabunso. Solo ka pala ngayon. Solo ngayon. Pero nasanay na ako dahil sa pandemic. Itong mga kapatid mo, mayroon bang nagmana sa nanay mo? Actually, lahat kami kumakanta. Kasi nung maliit pa kami, nasa choir kami, nag-join pa kami ng mga competition as a family. Tapos yung brother ko, siya ay nagtuloy ng profession niya sa music, Kelly Badon, and he's the lead guitarist of the original Side A band. Side A. Yeah, and my sister is a folk singer in France and here before. Tapos lahat sila kumakanta. Pero siyempre, ako lang talaga yung nagtuloy ng music na professionally. Yung brother ko rin sa music, pero siyempre puro harang na. You know what harang is? Parang gig. May bayad na. Usually hindi natatapos kasi pag tumatanggap ka na ng pera eh. Pero ako tinapos ko hanggang sa masters. Hindi ko rin natapos yung masters. Pero yun sinasabi Nung ko. nasa UP ka, anong mga naaalala mong mga insidente hindi mo makalimutan? Nung estudyante ka? Yung College of Music, katabi ng Mascom, di ba? Estudyante ako, nagtuturo na rin ako ng extension program ng voice, no? Okay. Non-credit yun. So, yung mga rooms dito, tapos street yan, tapos Mascom dyan, habang nagtuturo ako,
siyempre kumakanta rin ako. Ah! May mga namamato. Pero mga papel. Mga papel. Galing dun sa kabilang building. Mascom. Mascom. Yung mga makukulit. Anong ginagawa mo pag ganyan? At ibubo sa bintana. Oh! Lalo kinakanta mo. Yun lang yan eh. Sinasakyan mo na lang. Yun. Marami rin ako mga incidents na hindi makakalimutan. Anong natatanda mo na payo sa'yo ng magulang mo? Mami ko, no? Ang payo sa akin, basta ang sabi niya, if God is your head, I mean sabihin, susundin mo ang Diyos sa lahat ng bagay, everything will be okay. Yun, sinunod ko yun, kaya ako'y masaya. Ay, yung nasira mong ama naman, anong aral na binigay sa'yo? Kasi marami rin siya nabigyan na aral. Kasi nung namatay kasi ang father ko, nandun siya sa US, no? So, Nandito ka noon? nandito ako. So, nalungkot ako dahil hindi ako makapunta doon. Kauwi ko lang. Tapos, he passed away. Pero ang pangako niya, yun, nakakalungkot eh. Nung papaalam ako, mahalin mo nanay mo, ha? Ganon. So, ngayong, nung maging adult na kayo, how close were you with your siblings? Ay, close kami. Kaya lang, siyempre, nag-iwalay-walay kami. Close pa rin kami. Madalas kaming Communication? Oo, yung sa online, Zoom, tapos marami kaming mga occasions na, nandito si ganyan, reunion. In fact, I'll be going to the US next year. Para to Nung bata ka pa ba, pinangarap mo itong kinalalagyan mo ngayon? Wala pa sa isip ko. Wala. Ang Ano pangarap, gusto mo maging noon? gusto kong maging noon, parang wala lang. Wala pa akong pangarap. Wala kang pangarap? Wala lang. Tapos hindi, gusto ko lang may kumakanta. Parang gusto ko maging ganun, maging singer, ganun. Pero naging seryoso lang ako nung nakita ko si Tita Fides. Talaga yung pala nag-inspire sa'yo. Yes. So you met her na tita, di ba? Yeah. Yes, sir. I know her. I like her She voice. is a national artist now. Yeah. Ang galing niya. Ano naman ang mga hobbies mo? Ay, marami akong hobbies. By the way, Right? I'm a painter as well. Oh. Nagkaroon ako ng Artist. exhibit. Yeah. Kasi ang cousin ko, si Philip Badon, nag-exhibit din yan sa New York. So ako nag-sketch and of places where I've been to, so I never sell my works. So nag-exhibit ako sa New York. It's a back-to-back, it's a concert, sketches and melodies, presenting my works and my music. It was held at the Philippine Consulate in New York. So, Hindi mo pa ginagawa yun dito? Hindi pa. Then may album din ako, Sketches and Melodies, CD. Pero ngayon, ang hirap na ibenta dahil parang Spotify na yata ngayon, Apple Music na, gano'n na eh. Wala. Gusto ko pa rin yung may hard copy. Ano ba mga pangarap mo? Pangarap ko, maraming pangarap, no? Libre naman mangarap. Pero yung talagang feasible, gusto ko magkaroon ng coffee shop. Oo, di ba? coffee shop. Coffee Marami shop. ritong kape. Ayun. Yung shop, maghanap pa tayo. Ayun, shopping. Ayun, coffee shop. And ito talaga yung pinaka-pangarap ko, no? Darating to, I know. Magkaroon ako ng isang music school. Oh. Tapos, pag lumaki-laki siya, kukuha ko ng mga voice teachers, ng mga friends ko, tapos mga sa dance, ganun. Yeah. So, yun ang pinaka gusto mong ma-achieve. Yes. Oh, maganda yan. Kung hindi ka naging singer, sa tingin mo, ano ka ngayon? Architect. Ah, Kasi that's my first course. Yung mami ko, talagang pinupush ako maging architect. Kasi yung brother ko is a civil engineer. So, parang pair kami. Ang sinasabi nung mami ko, walang kita sa music, walang kita, huwag ka hobby lang yan, walang kita. During her time, talagang walang kita. Pero nag-iba ang flow ngayon ng music. Kumikita na ngayon. Kaya laki nga ng kinita ko kagabi, 500 million, so in dreams. Hindi, ganon. So, maliban kay Ma'am Fides, sino ang mga idolo mo sa pag-awit? with that kind of genre, music, Yes. sa kundi man si Silvia La Torre, na Pilipina. She just passed away. Yeah, I know. I feel so sad. Ang ganda ng boses niya, talaga. Yung boses kasi, hindi yan napag-aaralan, yung quality.
But the technique, Either you have it or you don't. yes. Pag meron kang ganyan, you can enhance it. Ayan. Eh, dun sa mga foreign As a singers, foreign, si Sarah Brightman and si Kiri Tekanawa. yung mga lalaki, yung mga Among the three tenors, Oo. yung the late Pavarotti, Carreras, and si Placido Domingo. Placido Domingo is Eh, my si- idol because when he sings, may yung passion, mayroong kumbaga may landi. Bang tawag doon? Eh, si Caruso. Caruso, hindi ko na naabutan. Naabutan mo ba yun? Hindi, pero naririnig kong kumakanta dahil nahanap ko yung mga Kaya- tenor. Yeah, okay lang, magaling. Pero parang napapagod ako pag Eh, pinapakinggan. Eh, si Mari Lanza, artista rin yun. Pero Ganda rin, gwapo Mari na, Lanza. maganda ang boses. Parang Narinig mo ikaw, na ba yun? ang taas pala ng boses mo. Hindi ko alam, tenor. Sa tingin mo ba, mas masarap kumanta kesa maging heartbroken? Mas masarap kumanta. Siyempre, Pero in fact, pag di kayo heartbroken, mas lalong gumaganda ang awitin mo, di ba? Kasi you're affected by it. So, Yeah. punong-puno ka ng emosyon. oo, yun, tama yun. May experience ka. Pag may experience ka, nadadala mo yun. Now you speak of relationship. Ano ba, nagkaroon ka ba ng relasyon? May relasyon ka ngayon? Ay, siyempre naman. Ay, ngayon wala. Parang ang relasyon ko ngayon sa music muna. Single ka ba ngayon? Ngayon, single tayo. Ang ano ko muna ngayon, music. Siguro, kung lolobin ng Diyos, yung makakasama natin sa music din. Ganyan. Pero dati, nagkaroon ako noon, kailan gusto nang magpakasal. Mas mahirap magkaroon ng relationship nasa US kasi siya, ako nandito. Oo. So, mahirap. Iwan ko yung buong pinag-aralan ko dito. At So, saka yung- sinet aside mo muna yan. Pero, Darating oo, naman yan. Ngayon, may asawa na siya. Pero, Aba, Sa dami naman. Oo. Ang dami namang may anak. magagandang babae na Pilipino, mga talent, may mga singers tayong magaganda. Yeah. Pero ang pinaka-importante sa lahat, you're fulfilled and happy. Yun lang. Kasi kahit anong successful ka sa buhay mo, pag hindi ka masaya, it's nothing. Talagang wala. Wala. Magbabalik po ang Counterpoint at tapos ang ilang paalala. Jonathan, meron kaming segment dito. Interesante. At saka nakakatuwa. Alam mo naman siguro itong mga Emoji. kung Wow. anong mga meaning niyan. Ang ganda, ang cute ah. Ngayon, may ilalabas kami mga larawan, photos, sa screen. Naku ah. Magbigay ka ng reaction Nako. mo by showing it to the screen kung anong emoji. Saka magdagdag ka rin ng Walang remarks. baka ma-sensor ako ah. Sige. Ang dami naman ito, 5. Pwede, Anim. mamili ka. Pwede Sige. namang dalawa, pwede isa. Dagdag ka. Okay. Go. First photo. Si Ramon Santos, National Artist for Music. Siyempre. Ayan, ito. Teacher ko yan. Caring. Sa masters. Yeah, I Caring care for man. him. Oh, You care. I care for him. Teacher ko yan. National artist. Next, Next. The Beatles. The Beatles. Meron ka bang alam na kanta niya? Meron naman. Ano? Yesterday. Siya? Yesterday, all my troubles seem so far away. Now it looks as though they're here to stay. Oh, I believe in yesterday. Okay. Pero, she loves you, yeah. Di ba? When I'm 64. Kasi paborito yun ng mga kapatid ko. Alright, next. Next. Eraserhead. Eraserhead. Kilala mo bang personal yung mga yan? Hindi. Very popular, Eraserhead. Sa pangalan, oh. Very good. Alright. Eto, Ayan. dapat kilala mo Ako. ito. Si Ryan. Ay, of course. Ayan, Nako, papagalitan niya ako pag hindi ko siya binigyan. Hindi, joke lang. Ano ba dito? Ayan. Ito, yan. Teacher ko si Sir Ryan Kayabyab
sa Music Theory. At saka nag-concert kami niyan sa New York. Dito pala, dito. Yan. Sir Ryan Cabiab, our national artist. I miss you, sir. Anong song experience mo sa kanya? Siya ang nag-play. Nagkaroon kami ng concert sa Abelardo. Tapos sila, yung mga instrumentalist. Yes. Next photo. Ayan. Si Sir Bongbong. Siyempre, eto. Yan. Ano ba yan? Care. Care. I care because he's our president. And of course, yan, maraming gagawin sa bansa. Si Presidente Duterte dati. Anong Ganito ilalagay rin. mo kung pinakita ka ng page? Caring din? Teka. Siguro lahat to. Aba, okay ah. Lahat to. Bakit naman? Hindi, siyempre, I care for him as president. Tapos, kumanta ako nung birthday niya sa Malacanang. Yes, in-invite pa niya ako sa Davao. Tapos, minsan may ganito ako. Siyempre, hindi lahat ng tao perfect eh. May mga decisions na hindi ka nag-agree. Personal ko lang yon, so I'm open. Pero overall, as a president, I respect him. Order sa atin ng God yan. Respect kung sinong nilagay ng Diyos sa government. Pero anong Okay. mga ginawa niya na talagang Ang gusto ko, na-appreciate mo? sino? Si Presidente Ay, Duterte. talagang gusto ko yung build. Hindi, kasi talagang kailangan natin yun. Dapat ngayon talaga ituloy-tuloy natin yan. Build. Kasi, di ba, I've been traveling all over the world, sa Qatar, yan, Thailand. Kita mo talaga, makikita mo yung ano niyan. Kasi makikinabang dyan talaga. Pilipino rin. Nagbiyahe ka naman from Alabang to Manila bago dumating yung Yes. kanyang structure. Mm-mm. How many Siguro hours mga did 3 it take hours. you? 3 hours. Ngayon, from Alabang to Manila, Minutes. 10 minutes. Yun talagang ano. Yun ang talagang na-appreciate ng marami. Yes, historic yan. Yun ang maganda. Okay. And So- soon pala, subway natin. Subway. Alright, sa pagbabalik po ng Counterpoint, kaming dalawa ay magjujuet. Come on along and listen to the lullaby of Broadway, the hip hooray and Bollywood, the lullaby of Broadway, the rumble of a subway train, the rattle of the taxis, the daffodils who entertain, and Angelas and Maxis when a Broadway baby says goodnight. It's early in the morning. Manhattan babies don't sleep tight until the dawn. Good night, baby. Good night. Milkman's on his way. Sleep tight, baby. Sleep tight. Let's call it a day. Listen to the lullaby of old Broadway. Take it away. Someday, when I'm awfully low, when the world is cold, I will feel a glow just thinking of you. Just the way you look tonight. With each word, your tenderness grows, tearing my fears apart. And that laugh that wrinkles your nose touches my foolish heart. Somewhere over the rainbow,
dream really to come true. You'll never know just how much I love you. I speak your name in my every prayer. And if there's some other way to prove that I love you, I swear I don't know how. You'll never know if you don't know how. Zippity-doo-dah, zippity-yay. My, oh my, what a wonderful day. Plenty of sunshine heading my way. Zippity-doo-dah, zippity-yay. Once on a high and windy hill, In the morning mist, two lovers kissed, and the world stood still. and your fingers touched my silent heart and taught it how to sing. Yes, true love, a many splendored thing. Walk on with hope in your heart, and you'll never walk alone. You'll never walk alone. Thank you so much, Jonathan Badon. Join me again next week as we engage with some of the most interesting, influential, and controversial personalities. I am Salvador Sal Panelo, and this is your Counterpoint. Happy New Year to all of you. Ngayong gabi sa Counterpoint, aalamin natin ang kwento sa likod ng bawat kontrobersya. Kikilalanin natin ang mga personalidad at ang kanilang mga paninindigan. Magbibigay linaw tayo sa mga isyong mahalaga sa lipunan. Ako po, si Salvador Sal Panelo, at ito ang Counterpoint. Alam po ninyo, pag ako'y naglalakad at nakikita ko yung mga bata sa lansangan, yung mga pumapasok sa eskwela o kaya yung mga nagkalat sa kalsada, naaalala ko nung ako'y bata pa, mahilig po akong maglakwatsa. Sa totoo lang, kahit nung ako'y pumapasok, isang notebook nasa likod. At pagkatapos talagang malakwatsa ako. Palagi akong nasa barkadahan, yung mga kaklase ko. Nag-aaral lang ako pag may exam. Pero nakakapunta naman ako doon sa top 3 palagi. At saka alam niyo ba, ang nanay ko kasi masyadong stricto. Siyempre palagi kami napapalo. Asin palo, sinturon ha. Sinturon. 3 kami magkakasunod ng mga lalaki. Talagang
Pag dumarating siya, wala kami sa bahay. Pagdating namin, nakahanda na yung sunturon. Sinong mauunang gustong dumapa? Ako nagbo-volunteer palagi para tapos na kaagad ako. Tapos, yung mga kapatid kong lalaki, hindi lang lakwatsa ginagawa, lumalayas. At hindi bumabalik. Mga 2 linggo nawawala. Sabi ko, gagaling naman itong 2 to. Ginaya ko, pero mas wise ako sa kanila. Ang ginawa ko, lumayas ako, pero sa gabi bumabalik ako, dumaraan ako dun sa, sa bintana. Pag magigising na yung nanay ko, alis uli ako. Mga 2 weeks, ganun din. O di siyempre, palo na naman. But, marami ako natutunan sa mga magulang ko, sa nanay ko. Dahil ang nanay ko, stricto, so lahat kami disiplinado. Lahat ng gawaing bahay, maniwala kayo, alam po namin magkakapatid, 12 kami. So maglaba, magluto, maglinis, magbunot, magtanim, magplansa, magluto, lahat po yan, alam namin. And it pays off kasi nag-pandemic. Hanggang ngayon, kami ni Dr. Panelo, kami ang gumagawa sa bahay. Wala kaming kasambahay. Hindi na namin pinabalik, baka kami ma-COVID. At saka iba na siyempre yung may disiplina kayo sa buhay. Pero ngayon, mga hindi na nasusunod, yung mga anak namin, mga puro laki sa layo. Laki sa layo. Pati yung apo, gano'n na rin. But siyempre, they realize pagdating ng panahon na kailangan pa rin yung dating ginagawa, traditional ng mga Pilipino, magalang, masunurin sa magulang, at alam ang mga gawain sa bahay, ginagawa pa. Ngayong gabi, makakasama natin ang millennial mayor ng San Manuel, Tarlac, si Mayor Donya Tesoro. Kumpara sa mga traditional politicians, may advantage kaya ang mga batang politicians? Alamin natin sa pagbabalik ng Counterpoint. Kasama natin ngayon ang batang-bata at magandang mayora ng San Manuel, Tarlac. Isa sa mga millennial mayors of Mega Manila today. She also comes from a family of public servants, the daughter of the late former Mayor Ben Tesoro. Please welcome Mayor Donya Tesoro. Hi, Attorney. Thanks for having me. It's a pleasure. And thank you. Hello sa lahat ng ating mga nanonood. For giving time. Of course. Now, your family name is Tesoro. Yes. And that strikes me as coming from Batangas. Are you from Batangas? Pero, Actually, my lolo, yung father ng dad ko, came from Santo Domingo, Ilocos. oh, Ilocos. Yes, oo. Pero they're all related kasi hindi naman ganun kadami ang mga Kasi Tesoro. Tesoro, Batangas. Yes, Kasi meron si din sa Senator Laguna. Bongo, Tesoro. Yes. Oh, are you related to him? Medyo malayo na, Attorney. And then your name is unique. Kasi I remember nung makilala kita, tinanong ka, anong Donya? Donya? As in Donya? Sabi mo, yes. How did you get that name? Iniisip ng mga tao parang matanda na, no? Actually, I always get that, Every time may meeting ako, nasusurprise yung kausap ko, Parang, bata pa pala to. Akala nila it's a... Donyita. Oo, di ba? Donyita. Pero alam mo, I can never answer that. Kasi my dad is a very unique man, But have you ever asked him? No, never. Pero, hindi mom. mo alam yung pangalan ng mga kapatid ko, right? No. There are 4 of us. I have And the names are? yung panganay namin, Judge. Oh, Yes, okay. and then may madam kami. Oh. And then meron kaming Sir Benjamin, and then ako yung bunso. So, alam mo yung dad ko, he's very unique. You've met him, di ba? Yeah. He thinks very Hindi ko nga alam na differently. pumanaw na siya. Kaya ang unang tanong ko siya, kumusta ang dad mo Oo nga, oo. I'm sorry to hear that. Yes. Ang ganda pa naman ng... Ang bait niya sa akin nung ako'y pumunta sa inyo, di ba?
Buti pa sa'yo, mabait yung daddy ko. Siyang lumabas, in-entertain ako, Yeah. siyang kumausap sa akin, hinatid ako sa sasakyan. Anyway, Yes. ano bang nagtulak sa'yo na maging alkalde ng iyong bayan? Alam mo, attorney, 4 kami magkakapatid. Okay. Ako yung bunso, and yung daddy namin never really had the time to spend time with us. Alright. And the only time I get to spend time with him was during his work. So ako, pag wala akong ginagawa, pag bakasyon namin, kahit estudyante ako noon, sumasama ako sa kanya. So sa aming magkakapatid, ako yung na-expose. So I think during those times that I'm with my dad, doon na-develop yung love ko and yung passion ko. I saw how much he had sacrificed for other people. Minsan hindi namin naiintindihan kasi yung dad ko parang magtatampo ka na lang kasi parang mas mahal pa niya yung mga constituents niya than us. Pero naiintindihan ko siya because it really feels good. Ngayon naiintindihan ko na pag nakaka-contribute ka sa society mo, pag may nagagawa ka to have an impact on other people's lives, masarap sa pakiramdam. Kaya ako yung sumunod sa yapak niya. So your exposure to him as a politician moved you dahil nakita mo yung serbisyo sa publiko. And you started very young. At age 21, 20. you were a counselor, right? Yes. I filed my certificate of candidacy for counselor at the age of 20 after graduation ko noon ng college. And looking at you, and in fact, everybody who looks at you will always say, artista ba yan? Because you have the height, you have the face, magandang babae ka. Sino ba mas Hindi. matangkad sa atin? Ikaw. Tingnan natin. Hindi, mas mataas ako sa'yo. Naka-high heel ka Hindi. lang. Anyway, Attorney. teka muna. Ba't di mo naisip mag-artista at politika ang pinasok mo? Parang never naman sumagi Never crossed sa your isip. mind? Oo, never ko naisip yung showbiz kasi talagang mahal na mahal ko yung public service eh. Actually, nagkakaroon ako ng mga offers in the past, pero ayokong matag as a celebrity politician eh. Gusto ko, I always want people to remember me as somebody talaga who's Sa public servant. purely in public service lang talaga. So, pero may kumukuha sa yung artista. Oo, pero alam mo, Sal, mahirap din kasi sa part ko eh. Siyempre, you get judged easily. And I think, sticking to public service would at least lessen that discrimination na hindi nila sasabihin na nananalo lang naman yan dahil maganda siya, dahil nag-a-appear siya sa TV, or dahil nag-aartista siya. Gusto kong lagi nilang maalala na I got this position, I got into this position because of hard work, because of purely public service at hindi hinaluan ng kahit anong showbiz or ano pa man. So yung pala nagtulak sa'yo, you want to rise beyond the usual tingin ng tao sa isang magandang Yes, babae oo. na akala nila ang ganda lang. Oo, di ba? Kagandahan, Kasi no? usually ganun yung image eh. Maganda lang siya, kaya siya binoto, di ba? So, ayoko ng ganun. And so far naman, no, never ako nakarinig ng ganong judgment about me na dahil lang naman sa itsura niyan, kaya siya nananalo eh. It's all hard work, attorney. Naging mayor ka 2019. Yes. Pagkatapos biglang nag-pandemic. Ay, paano mo sinabak yung pandemic? Maraming suliranin ang naging hamon sa'yo. Ako, ayoko naman man-discriminate no, sa mga lalaki. Pero I believe no, that women handled the pandemic way, way better than men. Oh, in what way? Diba? Kasi Tell us so that they will know. I do think na us women, we feel more compassion eh. Okay. We try to understand the people more. You know, and kumbaga meron kaming motherly instinct eh, to protect the people, Okay. provide their needs. So, kaya naniniwala ako, nakita mo yung mga ibang bansa na they handled the pandemic really well, like Taiwan, like New Zealand, diba? Kaya I believe na, you know, women really handled the pandemic really well. Ano mga programa na inilunsan mo? Actually, attorney,
during the start of the pandemic, isa ang San Manuel sa mga pinakaunang nakapag-establish ng mga isolation centers para sa mga COVID exposed. yes, so sa mga exposed, no. And then right away nakapag-provide kami ng mga ayuda sa mga tao, nakapag-provide kami ng technical and financial support sa aming mga farmers, especially food security was an issue that time. Which means may pera kayo. May pera kami. Oo. Hindi galing sa national government, ha? Well, nagkaroon kami ng mga grants But from initially, national. galing talaga sa... Yan ang isa sa pinagmamalaki namin ngayon, no? Kaya nga, just recently, this year lang, na-awardan kami ng Cities and Municipalities Competitiveness Index as third most improved Third, ha? municipality sa aming class, no? Nationwide yan because of yung pagtaas ng aming income. Although era-dependent ang San Manuel, pero we have gained that financial freedom ever since my dad became mayor. Kaya talagang he set the direction and we are thankful for him with that. You mentioned na tumaas ang income. Ha? Bakit? Ano bang income dati? At nung pumasok ka, anong increase? Alam mo, laging kinukwento ng father ko, no? The first time he entered his office, during his first day, this was 2010, ang naabutan lang niya sa office niya, dyaryo. Walang upuan, walang lamesa. Alam mo, ang San Manuel, attorney, is a fourth-class municipality. But during that time, wala kaming sariling palengke, kulang ang high school namin. Talagang dinadaanan mo lang. Baka nga pupunta kang Baguio, hindi mo nanonotice. May bayan pala ng San Manuel. And that time, ang collection nila like barely, 15 million? But right now, nagkaroon kami ng more than 1,500% increase. Ang aming income now is more than 200 million na. And all thanks to him, all thanks to the people under us, because we were really blessed with really good leaders and really good public servants. Kaya naiangat yung San Manuel, no? From a blank canvas to now a multi-awarded municipality. Anong mga sources of income? Dahil umakyat by 1,000+%. Anong revenues na programa mong ginawa? That is one thing that we are proud, no? If you look at San Manuel in the map, we are in the middle of Central Luzon. So makikita mo how strategic it is to put an investment there. Ang daming accessibility-wise pa lang, you can access 3 provinces from San Manuel. Investing in San Manuel was a really good decision dahil napaka-strategic ng lugar, napaka-friendly ng LGU namin. And talagang we made things easier for them. Oh, so maraming pumasok ng mga investors. Marami sana, That's kaya why lang. nag-increase Yes, by oo. leaps and bounds. Big industries talaga, international na major companies. Yes, yes. Oh. As mayor naman, anong mga programa, maliban pa doon sa mga nabanggit mo na, pati yung mga ordinansa na ikaw nag-initiate? Particular. Alam mo naman, attorney, pag mayor ka, parang you are managing a household. Di ba? Parang lahat ng problema ng mga constituents mo from all the corners of your municipality, problema mo yung libing nila, yung ng mga namamatay, yung pagpapaanak, di ba? Yung mga hospital bills nila. It's like managing a home, eh. So if you ask me anong priority ko in managing my home, it would be hard kasi it's like choosing between the education of my children, between the handling the budget of the household. Pero if you're gonna ask me kung ano yung mga recent na mga accomplishments namin, of course, we put priority sa health, sa education, sa livelihood, and of course, sa agriculture sector namin. Ano naging particular na programa sa edukasyon? Yes. Sa education, naging ready kami sa aming face-to-face classes. Okay. Because even during the pandemic, nagre-ready na kami. We were adding classrooms. As a matter of fact, we opened yung legasiya ng aking ama, yung San Manuel National High School. He founded that. Na ngayon, meron ng more than 1,000 high school students. And we are in the process Is that free? Yes. Yes. So
right now, we continue to improve all the facilities. Ganun naman, attorney eh. Pag sa education sector, you just try to improve everything kasi it's a growing population in the school, so you just try to add school buildings, improve their online learning, provide kung ano yung hindi ma-provide ng DepEd, like school materials and all. Ayun sa health naman, anong programa? Sa health naman, since the pandemic, nakita natin yung kakulangan natin sa health services natin. So a huge chunk of our budget, we allotted into establishing our own community health center. You know, being a fourth-class municipality kami, pero yung income namin now is for first class na. But, syempre, for the municipalities, meron lang kaming mga rural health center eh. Pero, we locally funded our own community health facility na actually, na-amaze din eh, sina DOH, yung mga ibang health workers, no, coming from other provinces kasi we were able to locally fund that and then nag-expand kami. So, Anong ginawa mo, particular sa health facilities mo? Anong mga dinagdag mo? Patayo ka ng ospital? gumawa Patayo ka kami ng mga- parang maliit na hospital na merong mga radiology department and all with complete basic services talaga. Meron kang mga, bawat barangay, merong Meron pwedeng mga- puntahan ng mga mamamayan pag may sakit. Yes, meron mga barangay health station. Consultation. But this one talaga yung aming pinaka-major project ever since the pandemic, yung aming community healthcare center. Ay, yung sa security nyo naman, peace and order. Peace and order. Actually, just recently, ongoing yung aming establishment ng aming San Manuel Command Center. No? We continue to equip our BFP and PNP with all the yung mga technical support and financial support na kinakailangan nila, of course, to combat crime and yung mga everyday na mga emergency situations. Anong tingin mo pa na pwede mo pang idagdag sa mga sinimulan mo? Meron ka pa bang nakikita, mga lilikain mo pang mga programa? Sa akin talaga sa infrastructure kasi during the pandemic talagang we were very aggressive eh. Kaya siguro na-notice mo, nakikita mo kung sang office kasi syempre kailangan kong humingi eh ng mga proyekto para sa bayan Sabi ko ko. nga siya, parang hindi ka na nag-opisina doon sa San Manuel, kung saan kita nakikita. Alam mo, every day, 70% of what we do every day, alam mo siguro, pumipirma ang mayor, sandamakmak na mga dokumento ang aming pinipirmahan every day and then we go to activities. Pero yon, day-to-day operations lang yon ng munisipyo. Pero isa sa pinaka-vital na obligation din namin is to go out and request, di ba? Parang kaya na PRRD noon, nagre-request tayo ng mga kung ano-ano mga pasilidad. Kasi kahit mataas na yung income namin, of course, it will never be enough, no? To complete all these infrastructure projects. So, that is one role that we play in the municipality. Dito naman sa mga senior citizens, marami ba sa inyo? Meron ka bang particular na programa for them? Apart from yung national government's program? Of course, meron sa DSWD na pension program and we duplicated that. No? Meron kaming San Manuel pension program. Magkano binibigay nyo? Same sa DSWD. diba? Times Tinapatan 2 pala. namin. Yes. How about yung aking paboritong advocacy Ano yun? sa mga special children with Sa mga special needs? Children with special needs or persons with disabilities. Meron ka bang programa doon? Of course, we continue to provide them with financial support. And every year, binibisita namin yung mga bata na nangangailangan ng tulong, whether yung mga may hydrocephalus or yung mga may Down syndrome. And just recently, we are very proud that we opened the San Manuel SPED Center no, na nakikater ng libre sa mga bata na, of course, with special needs, pero kaya pa rin matuto. And that is First Interlock na LGU operated. Pero I have the help of DepEd in operating this SPED Center. Meron, itong sinasabi mong SPED Center, may nagtuturo doon? Yes. Tapos meron ding therapy? Yes. At puro libre yun? Yes. Oo, napakaganda. Para ka palang si Mayor Sara ng panahon niya. Sa kanya. Bakit meron siya doon eh?
Idol ko si Mayor Inday. Si VP Sara. Now, anong plano mo? Pagkatapos mo maging mayor, you will be running for re-election or you want to go higher? Siyempre gusto ko mag-asawa, attorney. Okay. Joke lang. Pero, of course, nakafocus ako now sa kung anong ginagawa ko. I want to put my 100% in everything that I do, kung ano yung mga nasa harapan ko. But of course, given a chance, di ba? It would still be a privilege to be able to represent the youth and the women in politics, if ever. Mga tao pa rin naman ang mamimili at the end of the day. Pero syempre, ayokong kalimutan yung pag-aasawa, attorney. No, Natatawa sila lang. nabanggit mo yung pag-aasawa. Parang nakilala ko na yung boyfriend mo, si Mark. Di ba si Mark ang boyfriend mo? Sino Mark? O si Sunny? Sino si ba? Sunny? Uy! Wala akong Mark at Sunny, ha? Hindi ba? Wala akong Mark. Hindi ako yun. Hindi ba ikaw yun? Sa dami mong nakakausap. O, siguro Wala nga. akong kilalang Mark at wala akong kilalang Sunny. Anyway, so sino pala? Hindi si Mark, hindi rin si Sino. Attorney, I am married to my job. Yung pala boyfriend mo. Okay. In God's perfect time, attorney. Hindi muna ngayon. I only have 3 years I need to deliver. Distraction lang yan. Ano sa tingin mo yung mga hamon bilang isang alkalde? Na nahirapan ka, ang iba naman ordinaryo na lang sa'yo. Siyempre, attorney, yung pandemic, no? Kasi during my first term, half a year lang yung na-experience ko na normal yung situation, and then the rest, pandemic na. Before pandemic, we were so aggressive in inviting all these investors. And alam mo, nung nag-pandemic, wala. Nag-slow down lahat. Diba? All the expansion, all the plans. So, yung master plan namin didn't go as planned. Paano mo naman hinahandle yung mga political issues? I think, attorney, that's normal, di ba? When you hear some criticisms. Kaya nga, I appreciate Facebook. Kasi when you're on social media, nakikita mo yung comments ng mga tao. Whether it be positive or negative. Pero when it's negative and I think I should apply it, I take it constructively. I take it to improve myself. Di ba? And pag nasa politics ka, yung mga criticisms, hindi ka na dapat naapektuhan. So, that's how you handle your criticisms. With utmost patience, with utmost understanding. It's part of the territory. Yes. And if it's something nga na something I can use to improve myself on, I use that criticism. What about political dynasties? Considering that your late father was mayor, tapos ikaw naman nga ng mayor, anong take mo sa political dynasties? Sa akin naman, attorney, at the end of the day, it's the people who choose their leaders. And naniniwala ako doon sa voice of the people that when they choose this person, they believe in that person, that that person can represent them. So I think as long as the person delivers, okay lang na iboto siya ng paulit-ulit, whether it be mag-ama man yan o ano, as long as napakaganda ng kanilang performance. No? I have nothing against it as long as that person delivers. Ano naman mga aral o mga payo na nakuha mo sa ama mo bilang alkalde? My dad will always tell me and my siblings and my mom, you know. Lagi niya sinasabi, hindi mawawala yan as long as you're in politics. People will try to destroy you, people will try to bring you down. But as long as you're honest and as long as you're true to yourself, hindi ka mabibigo. Ano pa bang naisip mong gusto mong marating bilang alkalde? Ako, attorney, basta maiwan ko lang yung San Manuel na may direction, always moving forward, masaya na ako. Katulad kasi nung naging situation ng dad ko when he started, walang kahit ano. San Manuel was a blank canvas. Gusto ko maiwan ko yung San Manuel sa mga next leaders na stable at merong direction para tuloy-tuloy yung pag-unlad nito.
Kailan mo ilalagay ang pag-aasawa mo? Kailan nga ba? Oh. Hindi ko rin naisip eh. Basta Darating na lang. darating yan. Basta nasa plano ko yan. No. Ang hirap kasi every 3 years lang kami, di ba? So, I have to make the most out of it. Yung ideal age ko, attorney, ng pag-aasawa, I think mid-30s. Oo. I think by that time, ready na ako. Sa pagbabalik po ng Counterpoint, with the permission of our guest, of course, yung kanyang personal na buhay. Alright, Mayor Donya, tell us about your parents. Nabanggit mo na yung dad, about your mom. My mom is... Ano mga nakuha mo sa kanya? I always tell people that I got the compassion from my dad. Okay. Yung compassion niya sa mga tao. And the looks. But yung strength ko, the looks, I got it Kanino? from my mom. Okay. Oo. Pero yung strength ko as a woman, I got it from my mother. Dealing with having to deal with my dad for so many years, naku, napaka-strong ng mom ko. Anong lesson nakuha mo sa mom mo? Sa mom ko, yung patience niya. Patience. Yes, my dad is a very strict man. You know, gagawin niya lahat ng gusto niya. But Like my what? mom, Paano ka naging stricto sa'yo? hindi ako pwedeng mag-boyfriend noon hanggang matapos ako mag-college. Ganon. Yeah, traditional father. Alam mo yun. And he was very strict with us, with our studies. Every year, he make us write this resolution, about our resolution for that year. Talagang, And most of he them, was a hindi mo writer. sinusunod. Uy. Ako very obedient ako sa parents ko. That's why they gave Hindi, ang me... ibig sabihin yung resolutions na ginagawa mo para sa sarili mo. Most of them, hindi mo sinusunod o sinusunod mo? Oh no, sinusunod ko. To the I was a letter. very obedient daughter, in fairness to me. Oo, kaya nga ako yung sumunod sa kanya. And you're the eldest? I'm the youngest. The youngest. Sino si eldest? Si Judge? Si Judge, Si oo. Judge. Lalaki yan, syempre. Yes, Judge. oo. And then yung second, Si Mads. sino? Si Madam, si Mads. Si Madam. Oo. Ano palang Imelda? Si Madam. And si Sir. And si Sir Benjamin. Okay. So, yan, Na-amaze the ka, youngest no? pala. Tapos, tell us about your elementary days. Kasi, yan, magandang, ano mga naaalala mong nakakatuwang karanasan Nako. o kalakaran? Kalakaran? Oo. Nako, nung bata ako, bright student Anong ako grade yan? Anong grade? Nerd Anong ako, bright student ako. That's why I remember You were at the top of your class when you graduated from elementary? one off. Pero I remember getting bullied. Oh. Yeah, Tell us about it. until high school. Anong ginawa mo? Oo, kasi boyish ako noon, manamit. Okay. Very athletic ako, so I have dark skin and all. Mga barkada ko, puro lalaki. And I remember getting bullied because hindi ako nagpapakopya ng homework. sagot. Oo. Like, alam mo naman, kids, di ba? But, but I think I handled it pretty well because hindi naman ako nagtanim ng any grudge. Lahat ng pinagdaanan ko when I was young, I used it to make myself better. I used it to improve myself. Mahilig ka rin na maglaro. Yeah. Nung ako sa elementarya. Yeah, when I was young, volleyball, badminton, Buti hindi ka na-aksidente sa mga laro mo. Physical yung mga laro yan. mga simpleng sprain, gano'n. But I noticed meron kang Uy. scar dyan sa beautiful legs mo. Ano nangyari dyan? Beautiful legs. Not anymore beautiful. Well, ito nakuha ko to sa The shape is still beautiful. Oh, thank you. Nakuha ko to sa Brigada Eskwela, attorney. Ano ba yung Brigada Eskwela? Educate me. Yung bago nag-face-to-face classes, naglinis kami ng mga classroom ng ng high school, no? Ng San Manuel National High School. Ito, tumama ako sa mga wire. Oo. So yan, ano yan? It's makeup lang ang kailangan niya. Makeup pa mo na yan, wala na Pero yan. proud ako kasi nakuha ko yan, Brigada Eskwela, di ba? Sa high school naman, anong mga magagandang
memories mo? Ganun din, attorney. I remember getting May, bullied. may junior prom, di ba? Meron, inabot pa ba niyo yun? Hindi na. Oh, I was very simple as a child eh. I know. Were you student leader? I was. Pero mas nag-improve ako when I was in college. O, saan ka ba nag-college? Miriam College. At doon, student leader ka doon. Student leader ako. At first. Presidente. Oo, nung first year. Nagkaroon ng incident eh, so hindi nagtuloy-tuloy. Incident na? Ayoko na sabihin. Hindi, Basta, hindi, during hindi mo na tinuloy ang alin. competitive talaga ako. As a child, nung estudyante ako, very competitive ako sa... Meron kaming minamaintain na grade. Or else, lagot kami sa parents namin. Pero there was this incident when I was in college na talagang everything just fell apart. And Alin, mag-boyfriend ka? hindi, bawal nga ako mag-boyfriend when I was in college. No? So, nagkaroon lang kami ng incident with a professor, nagkaroon ng damay-damay. I got removed from the honor committee, from the... Bakit? From the Ba't mo nakaawa yung student. professor? Dahil Hindi sa naman. kanyang manner of teaching which he didn't like? I think yung manner of teaching though, this is actually a Filipino subject Oo, na parang half of the class failed her class. So, dahil lang sa sa simpleng buwan ng wika. Hindi ka naman nagprotesta. Nag-participate naman ako sa buwan ng wika, pero I think kasi may mga times talaga na baka may mga ganong professor pagka naging paborito talaga kayo na feeling niya makukulit kayo, fail. So hindi mo nireklamo? Nireklamo namin, attorney. Natanggal? I actually don't remember, pero ever since talaga nun, na-maintain ko yung grades ko but not as competitive na as I was before. Kasi once na nagkaroon ka ng grade below the certain standard, wala na hindi ka na pasok sa So honors. nawalan ka ng gana, in other words? At some point, yes. No. Pero hindi pa because rin of ako that. nag-boyfriend. Ano ang course mo nun? Communication arts. I was building myself up to be To be? a newscaster. That's what I wanted before. Ay, hindi pa huli ang lahat. Oo nga eh. So, Counterpoint with Donya and Sal Panelo. Hindi, joke lang. Ano naman mga hobbies mo? My hobbies. Well, recently I've been into golf. Oh, Yes, so I play a anong little. handicap mo? Ano handicap? Ano handicap? Starting pa lang ako. Wala. Oo. But naglalaro ka ba ng Hindi golf? ba ang handicap mo? Wala kang boyfriend? I'm a self-partnered O ano pa, woman. maliban sa golf, what else do you I play a little badminton. Oo. Parang I try a lot of things Nag-workout ka ba? Maganda ang figure mo. I do sometimes. Pero lately, hindi masyado kasi, I just got out of a flu. Diba? So, and lately talagang naging busy ever since we started the second term. Parang wala talagang time to work out. So, Pero maintain mo naman ang magandang katawan mo. intermittent fasting. It works for me. Vegetarian ka ba? No. But I usually Carnivorous. eat fish. Fish. Fish Paano and- yan? Bawal bumili sa palengke ng salmon at saka pampano. Talaga? Bawal na. Akala ko. Hindi ka nagbabasa ng... Hindi. Hindi ko na sinuspend balita. din na dahil ang dami nagreklamo. Yung Anyway, standard. punta naman natin yung interesanting segment ng episode na ito. Oh, wow. Bibigyan ka namin ng emojis and papakita namin sa iyo mga larawan dyan at magbigay ka ng reaksyon. Unang larawan si dating Senador Tito Sen. Wow. Soto. Isang veterano at magaling na public servant. Siyempre, thumbs Thumbs up. up tayo dyan. Oo. Okay. Ang pangalawa, sino yan? Sino ba yan? Uy, Oh, siyempre. Ano? Ano yan?
Siyempre, magaling din yan na mayor. Idol natin yan, di ba? Parang nabalitaan ko na ano kayo May minamatch kayong dalawa. Tagal na yun, ano ba nangyari attorney, doon? sa social Walang media. nangyari? I think Hindi mga ba- netizens lang yun, yung mga nagpupush nun. Pero yan si Mayor, saludo tayo dyan. Thumbs up. Hindi tumibok ang iyong puso. Thumbs up. Dati naman tumitibok ang puso mo. Thumbs up. Okay, thumbs up. Next. Uy! Oh, Oy, kaibigan si natin Congressman yan. Sandro, Siyempre, isa sa mga ano yan? authors ng Maharlika Wow. Investment Fund. Good yan. During his first months as Kong, dami niyang mga na-file na magagandang bill. Idol yan. Tsaka Very ang gusto ko hardworking. sa kanya, humble siya. Humble siya. Hindi siya mayabang. Wala siyang entitlement. Kaibigan yan, kaibigan. Mabait. Mabait. Parang mana sa ama. Mabait yan. Minsan maririnig mo, may, kunwari, may mga nag-aaway about politics. Siya pa yung magpapatigil. Huy, huwag nga kayo magsalita ng, bad, di ba? Mabait yan. Uy, sino yung next? Next. Gretchen Ho. Miss Gretchen Ho. Host siya, di ba? Oo. Tsaka nakita ko meron siyang program before nagbibigay siya ng mga bike. Oo, so she's an inspiring woman. I like her. Thumbs up for Miss Gretchen Ho. Puro thumbs up yata. Ang daming emojis, puro thumbs up Ano ba Wala yun? bang matatawa kami dyan? Next. Oh, Your dad. syempre, my daddy. My first boyfriend. Okay. My first and only boyfriend. Oh, syempre. I love my dad. All right. Maraming salamat. Thank you so you. much. Mayor, hindi lang Donya, dapat sa'yo, Donyang maganda. Wow! Tesoro ang ibibigay nating pangalan sa'yo. Heart para sa lahat ng nanonood. Diba? Thank you for honoring us with your presence. No, thank you, It's attorney. a pleasure. Salamat. Thank you, thank you. Ako yung dapat magpasalamat. Salamat po. It's a pleasure. It has been a pleasure. Babalik po ang Counterpoint after a few reminders. Ayon sa report mula sa World Health Organization, sa buong mundo ay merong 284 million na katao ang visually impaired habang 39 million naman ang blind o bulag. Dahil sa kanilang kawalan ng paningin, isang malaking hamon ang literacy ng mga batang bulag o visually impaired. May sistema ng pagbasa at pagsulat sa mga visually impaired o mga blind na tinatawag na Braille. Noong 2019 lamang, itinakda ng United Nations ang petsang January 4 bilang International Braille Day. Ang Braille system ay sistema ng pagbasa at pagsusulat ng ating mga visually impaired. So ito yung kanilang paper and pen. Ito yung pag pumasok ka sa school, kailangan mong mag-aral, bumasa at sumulat. So ito yung kanilang medium, ito yung kanilang paraan para sila ay makapagbasa, makapagsulat. Ang Braille ay inimbento ni Louis Braille noong 19th century. Isa rin siyang visually impaired. Maraming sistema ang ginamit nila, pero yung Braille yung mas naging popular, mas madali para sa mga visually impaired. Kaya yun yung, kumbaga, nag-click sa iba't ibang bansa. Yung World Braille Day ay napag-usapan sa United Nations government offices. And then, that was November 2018. The following year, inadapt nila agad-agad. Kaya nag-celebrate sila ng January 4, 2019. And this is international holiday. Ang purpose kasi ng World Braille Day is
para awareness sa mga tao na ang mga visually impaired pala ay pwedeng magbasa at magsulat. So, ito yung paraan para ipakita sa mundo, ipakita sa bawat mga tao na nandito sila, na sila ay capable para mag-aral, na meron din silang medium para sa pagbabasa at sa pagsusulat, na kapag nagawan natin sila ng braille materials, kaya nilang makipagsabayan sa mga sighted na katulad natin. Kung merong print na textbook, meron ding braille na textbook. Bagamat may braille system, hamon pa rin ang pag-access nito sa mga batang visually impaired o blind. Nakakalungkot ang braille system dito sa atin, sa Pilipinas, kasi masasabi kong nakakalungkot as an NGO. Ito ay sa part ng NGO. Kasi even kami, hindi namin mabigay lahat ng braille materials na kailangan ng mga visually impaired. Unang-una, limitado ang aming supply. Pangalawa, napakamahal mag-produce ng isang braille materials. Hindi naman namin basta hingi lang, hindi pwede. So kailangan merong magpondo, kailangan merong magbigay sa amin para makaproduce kami ng materials. Sa ating mga sighted, pagpunta natin ng bookstore, kahit anong basahin natin, madali. Pwede tayong bumili, pwede tayong kumuha. Pero sa kanila, sa mga visually impaired o sa mga blind, kung hindi ka magpapabraille, wala kang mababasa. Yun yung malungkot kasi kung walang pera yung blind, wala sila talagang mababasa. So kami bilang dito NGO, may mga pagkakataon na may mga materials kami na naibibigay for free. Dahil din ito sa mga sponsors, sa mga donors na tumutulong sa RBI. Sa part naman ng government natin, may mga schools din naman na nagpo-provide ng mga libro, textbook para sa mga visually impaired. Hindi nga lang lahat na ibibigay sa ating mga estudyante, even sa mga adults. Hindi rin lahat na ibibigay. May panawagan naman ang mga NGO na tulad ng Resources for the Blind sa pamahalaan. Panawagan ko ay maging accessible ang mga lugar, ang mga materials para sa mga visually impaired. Hindi lahat kasi accessible. Marami tayong pinamimigay na brochure sa mga government, sabihin natin, mga information na hindi nila nababasa kasi hindi naka-braille. Mga restaurant natin, may mga brochure sana na or mga yung menu nila na naka-braille. Even the LRT, MRT or other transportation, sana maging ganun. Magkaroon ng braille yung mga CR lang natin eh. Nakakalungkot, di ba? Mga CR natin, hindi rin lahat accessible pagdating sa braille. Hindi nila alam asaan ang CR ng babae, nasaan ang CR ng lalaki, unless may magtuturo sa kanila. So, even mga rooms ng hotel, na-observe ko din, walang mga braille number. So, yun yung mga simple pero malaking tulong sa ating mga visually impaired kung magiging accessible ang lahat. Hindi lang audio, hindi lang large print, kundi maging braille. Sana matulungan tayo ng gobyerno, lalo na ang mga textbook ng mga bata. Umiiyak ang mga visually impaired students natin kasi wala or limited ang kanilang braille textbooks. Bagamat may mga kanya-kanyang pagsisikap na ang gobyerno at mga non-government organizations tulad ng Resources for the Blind para sa kapakanan ng mga batang visually impaired at bulag, mahalaga pa rin na maipaglaban na gawing mas accessible sa kanila ang komunikasyon, impormasyon at edukasyon sa pamamagitan ng Braille system. Ika nga ni Louis Braille, "We do not need pity, nor do we need to be reminded that we are vulnerable. We must be treated as equal, and communication is the way we can bring this about." Join me again next week as we engage with some of the most interesting, influential, and controversial personalities in the country.
I am Salvador Sal Panelo and this is your Counterpoint. Mayora, huwag ka munang aalis. Magkakantahan pa tayo. Now, dito? As in, ngayon. Bakit ngayon ka lang kasi? Yun ba yung kakantahin natin? O, yun na lang kakantahin natin. Nasimula na rin lang eh. King Idol. Atty. Sal. Sabihin mo sa akin, saan ako papasok ha? Bakit ngayon ka lang? Bakit ngayon kung kailan ang puso ko'y meron ng laman? Sana'y nalaman ko na darating ka sa buhay ko. Di sana naghintay ako. Ikaw sana ang aking yakap-yakap. ang iyong kamay ay aking laging Hawak at hindi kanya. at hindi kanya. Ikaw ba ang nararapat sa Nararapat sa akin at siya ba'y at siya dapat ba'y ko nang dapat limutin. nais kong malaman Nais malaman bakit ngayon ka lang dumating. Grabe, the great Atty. Sal Panelo, everyone! Kaka-pressure to Ikaw sana ang aking yakap-yakap. aking yakap-yakap. Ang iyong kamay ay aking laging hawak at hindi kanya. Di kanya. Bakit ngayon Bakit ngayon ka lang dumating sa buhay ko? sa buhay ko? Pilit pinubuksan ang sarado pa ng puso. Ikaw ba Ikaw ba ang nararapat ang sa nararapat sa akin at siya ba'y at siya ba ko nang dapat limutin? nais kong alaman Nais malaman bakit ngayon bakit ngayon ka lang dumating? Oh my. Thank you, so much, Donya. Thank you so much. Atty. Thank you. Thank you. so much.